Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Banat Bay at eto na nga pag-usapan na po natin ang mga maiinit na issue sa ating lipunan. Una, hinakagad natin etong uh, komento ng ating Pangulo. Naku po, patay tayo dyan, Mr. President. Mukhang na... Nahulog ka sa isang uh, matinding patibong Patubong ba? Ewan ko kung um, patubong, patibong Di ba? Mukhang na... Oh, naku, Si Madam Virginia. Boss, may message ako sa pambili mo ng coke. Wala na akong pera. Anong pambili mo ng coke? May mesa may ma may message ka? Anong may message? Nagmamasage ka na ngayon, madam? O, pag-usapan na kaga natin ng issue dito kay uh, ating uh, Pangulo na, naku po, patay tayo dyan. Mukhang nagkamali ho ata siya ng uh, komento this time mukhang nagkamali ho eto ho pakinggan ho natin kasi hay nako hay nako Mr. President mukhang uh, binasi mo ang iyong komento sa ano sa sa maling uh, informasyon naku po patay tayo dyan Eto, basahin na natin ha. asa na ba yun? Nawawala pa, anak ng wewe o. Oh. Eto, pasok, pasok. Horrified o lubos na nababahala. Ganyan ilarawan ipag. Grabe naman yung uh, ano ng, uh, headline, ng uh, line. headline ng front frontline. Iba talaga ang headline ng frontline sa GMA, ano? Sa frontline, medyo masyadong ano eh. Parang tabloid. Masyadong uh, nababahala! Parang ano naman. Tutuloy natin. Bulong Bongbong -bong Marcos, ang reaction niya sa sinasabing gentleman's agreement ng Duterte administration sa China kaugnay ng West Philippine Sea. Aalamin niya raw kung totoo ito kaya ipinatawag niya si Chinese ambassador Wang Ziliang. nasa wow, Ng balitang 'yan. Si Maricel Halili. I am horrified by the idea that we have compromised in through a secret agreement the territory, the sovereignty, and the sovereign rights of the Philippines. Ganito sinagot ni Pangulong Bongbong Marcos ang sinasabing gentleman's agreement na pinasok umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China kaugnay ng usapin sa West Philippine Sea. Sa panayam ng media kanina, sa dinaluhan niyang town hall meeting, giniit ng Pangulo na wala siyang alam sa sinasabing secret agreement. Wala naman daw kasing nagsabi sa kanya ukol dito nang umupo siya sa Malacanang. Ang problema pa, magkakaiba raw ang tono ng mga opisyal ng sinundan niyang administrasyon. Nako From the former administration, iba ibang ang sagot eh. Eh hey, yun na nga Sabi eh. Sa inang isang opisyal, da dating uh, dating government official ah. uh, under the previous administration, there's ah. no such agreement. Ah. Sabi naman ng isa, no there is and we should honor it. Sabi naman ng iba, maganda yan. Sabi ng iba, hindi maganda yan. Hindi pa namin alam kung ano ba talaga yung agreement na yan. Oh. sabi ni ito, sabi ni gani eh. Alam mo, Mr. President, Mr. President, isa lang ang masasabi ko, kung alam ninyong maraming iba't ibang impormasyon, maganda siguro, wag nyo munang paniwalaan. Alam nyo na palang iba't ibang impormasyon ni, eh. Bakit kayo kaagad ng komento? Alam mo naman ng media eh gusto nang pinag-aaway kayo ng mga Duterte. So gustong-gusto nila yung nagsasabong kayo kasi pag nagsasabong kayo, aba magandang balita 'yan. So meron silang content. Eh Mr. President, eh sana ho bago ho kayo nagkomento, sumagot. Big bago niyo sinabing nakakatakot o horrified, Isa eh, na kinonfirm nyo muna, 'di ba? sa mismong bibig ni Pangulong Duterte. Mahirap po bang tawagan yung kanyang uh, chief of staff? Bigay ko hu yung number, gusto ninyo. Para ho matawagan ninyo, pwede nyo ho naman tanongin siya mismo, Mr. President, former President, meron ho ba kayong kasunduan? A ano ano ho ba ang ano? Ano ho ba ang problema sa nag-uusap? Hindi ako tanong ko lang ha. 'Di ba? Alam mo sa buhay nato matatanda na ho tayo eh para magkaroon pa ng tampu-tampuhan sa buhay. Ah, uh, pwede naman po sigurong tawagan ninyo at tanongin nyo, Mr. President, ano ba ang uh, pangakong ibinigay mo sa China? Okay, kesa na ho kasi mahirap eh. Alam mo, ito ha, makinig ko kayo na mabuti ha. Mahirap din ho, natatanungin lang natin kung sino-sinong tao. Dahil this is a very, very important matter. Sabi nga ni Mike Abe, Napaka-importante nito na kailangan magkomento si BP Sara. Anak ng tucha, talaga ito si Mike Abe. Talagang meron na kakaiba dito kay Mike Abe. Napaka-sansay ng buhay nito. Oh, di ba Totoo naman eh. Kala ko ba napaka-importante nito? Ibig sabihin po ng napaka-importante nito, eh dapat hindi ko kayo naniniwala sa sabi-sabi. Bakit? Kanyo. Ano ba ang tao, anong tawag sa mga taong naniniwala sa sabi-sabi? Kayo na ho, magtuloy. Di ba po? Oh. Maari din naman, pangalawa. A ako, pa pangalawang observation ko lang. Ha? Pangalawang observation ko, bakit siyang uh, tinatawag ninyong secret deal? Eh wala naman pong sinasabi si kusino man yung pinaniwalaan ninyo, si Roque. Wala naman sinasabi si Rocking secret deal yun eh. Sa nino ho ba nang niya salitang secret deal? di ba sa mga vlogger lamang ninyo? So ibig pong sabihin nun, sir, boss, maamo, Mr. President, yung salitang secret deal nang galing lang ho sa mga vlogger ninyo. Bakit para atang pareho kayo ng script na mga vlogger ninyo? Bakit ho, oh, sir? Ah, uh, yan ho ba ang pinag-uusapan sa likod ng kamera? Yan po ba ang script? O napulot nyo lang ho ito sa mga amuyong na pumapaligid sa inyo? Na merong secret-secret deal? Kasi wala ko eh, ewan ko ha, wala kong nagsasabi sa kampo ng mga Duterte, mapa si Roque o di kaya si Panelo, na salitang secret deal. Saan ang galing yung secret deal na yan? It's either, di ba? It's either sa mga vlogger ninyo o di kaya sa media. O, oh, sabi naman itong ini in in Edison, si Roque may sabing kagagalitan mo vlogger nyo, Roque. Walang sinabing secret deal si Roque. Ang sinabi niya, gentleman's agreement. O na which is nilinaw naman na walang gentleman's agreement sabi ni Panelo. O ang tanong, sino ba nagsabi? Si Panelo Huba? Si Rocky Huba o si Duterte? 'Di ba o si Duterte? Diba, si eh e, bakit di nyo tanungin si Duterte? Simpleng simple ang naman 'di ba? Si Duterte ang nagsabi. O e, bakit di nyo tanungin ang diretso? Ang dali-dali humatanong si Pangulong Duterte, sigurado naman ako, presidente kayo. Ah, meron kayong ah, ah, informasyon kung paano siya makontak. Eh, kami nga mga vlogger, may impormasyon eh. Diba? Oh, sabi nito, bobito din yan si Mike Abe. Si PBBM man dapat mag DCBP hindi si BP Inday. Why mag- Eh, wala tayong magagawa, dits Ayan e talaga si Mike Abe, bitterness to the max yan sa mga kay Kibuloy at saka kay Duterte. Masama ang loob niyan dahil hindi pinagbigyan yung kanyang request kay Kibuloy buloy. Eh. Di yung oh. Ganun talaga. Wala tayong magawa, di ba? Tuloy natin tong uh, balita na ito. Pasok! Presidential spokesperson Harry Roque na bahagi ng gentleman's agreement na tanging food at water supplies lang ang pwedeng dalhin ng Pilipinas sa nakasadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pero malinaw daw ang posisyon ng kanyang administrasyon. But kung ay ang sinasabi sa agreement na yan na kailangan tayong magpermiso ah. sa ibang bansa para gumalaw sa ating sariling teritoryo ay mahirap siguro nga uh, mahirap siguro sundan yang kla ganyang klaseng agreement kaya ipinatawag na ni Pangulong Marcos the Chinese Ambassador to the Philippines Wang Shilian para siya na mismo ang magpaliwanag tungkol sa sinasabing kasunduan Nako po batay tay diyan sa pagbabalik ng Mahirap yan Ako hindi ako ano ako diyan hindi ako diyan ano I mean eto Mr. President ah uh, kaya niyong ipatawag itong si Chinese kung sino man itong ambassador na ito. Mahirap eh. Kung tayo makikinig tayo sa mga banyaga, pwede nilang gawin divide and conquer. Eh ano eh, art of war ho di ba? Since they want us, sabi nyo nga, ng inyong administrasyon, tayo'y sinasakop ng China. Ibig sabihin, if that is your stand, ibig pong sabihin, sir, dapat hindi po tayo nakikinig sa kanila. Kasi maaari nila tayong iligaw. Tama, mali. hindi ako, nagtatanong lang ako ha. Ah. Since sinasabi natin paulit-ulit ng administrasyon na to mula sa Coast Guard, kung kani-kanino, ang daming opisyal ng gobyerno nagsasalitang tilang demonyo ang China at kalaban natin ang China, why are we going to listen to them? It's a simple logic. 'Di ba? Tinatawag natin silang kaaway. Yan o ang bansag ng administrasyong Marcos dito sa China. Eh bakit natin sa kanila itatanong? Eh kung iligaw tayo niya at pang-away-awayin tayo mga Pilipino. Tama mali. Di ba ho? Simple lang eh. Bakit siya ang tatanungin natin? Pero ako, okay lang din. Pero sigurado ako, ililigaw tayo niyan. Maganda siguro, idiretso nyo yung tanong. Idiretso nyo yung tanong doon sa inaakusahan ng mga mga ensimada vlogger at mga bugok na vlogger at mga tansong vlogger na tulad ni Mike Abe. Ha? Itanong nyo kasi nanggaling naman kay Mike Abe yung punyetang secret deal na yan eh. Narinig ko sa vlog niya yan eh. Oh, bakit hindi siya ang pagpaliwanagin mo? Anyway, galing-galingan naman niya si, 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 ano, si Mike Abe. Di ba? I know my job. I know my job. Bakit hindi na lang siya ang pagpaliwanagin ninyo? Ano ba yung sinasabi mo secret deal? Wala naman sinabi si Roque na secret deal. Wala naman sinabi si Panelo na secret deal. Ikaw lang, bibig mo yung mapasmado ang nagsabi niya lintik na secret deal na yan. Ano ba yan? San ba galing yan? sa 8 minutes. Ayan, yan, yan. Mamaya, pag-usapan natin yung 8 minutes. Ha? Pag-usapan natin yan, unya, unya. Pero ituloy muna natin ito. Kasi ako, di ako payag eh. Di ako payag na pakikinga natin itong China. Bakit tayo makikinig dyan? Nakala ko ba, sabi ninyo, kaaway, mga damunyo yung mga yan. Bakit kayo makikinig bigla? O, diba? Oh. Satur sa Manila Maynila, mula Beijing. Sino ba talagang kausap? Anong pinag-usapan ninyo? Was this an official thing or was it a personal thing? Dahil wala kaming record. Ka oh. Ayan no! Mr. President, galing na si inyong bibig. Wala kayong record. Ay saan ka tumingin? Walang record. So, sikretong ginawa lahat ito. Oh, ha walang record. So, meaning wala. There is no such thing kinukulayan lamang ng mga ulol na vlogger <laughs> yung secret-secret deal. <laughs> Mr. President, huwag kayong magpapaniwala sa mga ulol na vlogger. Nagpapaniwala ho kayo, sir. Eh. Ako, ginagalang ko nga ho kayo sa totoo lang eh kasi ayoko mapahamak kayo kaya huwag kayo maniniwala sa mga ulol na vlogger. Di ba? <laughs> Eh ako nga kahit nga yung mga nagsasabing anti-Marcos eh na naglalabas nung kung ano-ano, hindi ako naniniwala eh. Bakit? Mga ulol eh. Pag walang ebidensya, ulol ang tawag dyan. Ngayon, ganun din sa side nyo dapat. Hindi porket sip-sip sa inyo, hindi porket uh, amuyong ninyo, paniniwalaan ninyo kaagad. Mr. President, lawakan natin ng isip natin. Kasi ang mangyayaring mag-aaway-aaway tayo because of a simple misunderstanding and fake news. Akala ko ba galit tayo sa fake news? Tama, mali. Hindi oh, di ba? Akala ko ba tak galit tayo sa fake news? Pero bakit tayo nagko-komento tungkol sa fake news? Kayo na po nagsabi, walang dokumento. Meaning wala. Wala ho. Even Mr. Uh, former President, True Panelo said, walang gentleman's agreement. Bakit hindi nyo ho pinakinggan yun, sir? Bakit hindi nyo ho pinakinggan yung sinabi ni Panelo that there is no such thing? Bakit ang pinakinggan nyo selective? Sino? Yung medyang nagtanong sa inyo. Sino pa? Yung mga vlogger na mga fake news. Halimbawa, si Mike Abe na nagsasabing may secret deal na wala namang secret deal. Tama, mali. Nakapagtaka nga. Kaya it's, uh, it's not a good situation. Yes sir, I believe you. Kaya dapat sir you do not believe ang sabi-sabi. Dahil ang mga naniniwala sa sabi-sabi ay Nang tanungin kung may plano rin siyang kausapin si dating Pangulong Duterte tungkol dito. Ano? We are talking to his, uh, his former officials. Maybe not the president himself, but all his former officials. Sir, sir! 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 Number one yan! In terms of communication, number one rule yan, sir. Go directly to the person. Huwag na tayong nat... Alam nyo, ito ha. Mahal ko ang aking bayan. Ayoko mag-away-away tayo dito. Kaya, Mr. President, may I suggest, with all humility, sir, may I suggest, talk to Mr. Duterte. Directly. Wag mo tayo nagpapaniwala dun sa mga nasa paligid. Yan o ang sumisira sa bayan natin, yung mga amuyong. Eto, aneso bakit hindi ko kayo umupo ni Mr. Duterte? Tabihan kayo, tabi sir. Usap nga tayo, ayusin natin tong bayang magulo. Ayusin natin to para magkasundo-sundo tayo. 'Di ba? Akala ko ba unity team. Akala ko ba sir unity. O oh, in a united nation, it is very important ang communication. <laughs> Di ba ho, Mr. President, it's communication 101. Para mawala ho yung mga miscommunication, it is important na mag-usap-usap. Sir, ako, wala ho kung pin ay pinapaboran dito. Simpleng-simple lang naman ho itong suggestion ko. Mag-usap po kayo ng ating Pangulo nang walang naliligaw. Ay, sorry, Pangulo. Dating Pangulo. <laughs> Simple ho, di ba o, kayong mga nasa Malacanang dyan, makinig ho sana kayo sa suwestyo na ito. Simple lang ho, tawagan niyo si Pang si former president, mister, ano, pag-usapan nga ho natin. Kasi ang, ito'y mahalagang bagay na patungkol ho ito sa bayan natin at relasyon natin sa isang bansa. Para hindi ho tayo magkagulo at magkamali ng disisyon, mag-usap-usap ho tayo, sir. Naalala nyo kung, eto ah, sinabi ko na ho, ito nung nakaraan, eh, diba? oh, meron nung uh, isang uh, lahi, isang tribo sa Israel, sa Old Testament to eh. Binigyan ng uh, pinuno ng Israel, nung nakapunta na sila sa Promised Land, binigyan sila ng parte, pumunta sila doon sa kabila ng uh, Jordan River. At nagtayo sila doon ng altar na pinagbabawal ng Israel. Anong ginawa ng pinuno ng Israel? Sabi ng iba, girahin na natin 'yan. They are not following the law of the Lord. Sabi ng iba, anong sabi ng pinuno ng Israel? Wait. There is more. <laughs> Kausapin natin sila. So they went there and they talk nag-usap sila. At yung tribu na yon nagpaliwanag kung ano yung tinayo nilang yun. Because of that, nagkasundo sila, it was not a disobedient move sa kanilang Panginoon o sa ating Panginoon. Sa madaling salita, Mr. President, because of that uh, example, naiwasan, nagirahin, yung tribu na yun. So anong ibig ko lang sabihin, Mr. President? If you really want and you really love our country, you need each one of us. Wala nang loyalista, wala nang DDS, wala nang pinklawan. Gusto nyo mag-unite ang Pilipino? Bakit hindi ho mag-usap-usap kayong mga leader? Unless, gusto nyo ng gulo. Puto Maya, maraming salamat. Di ba ho? Unless ho, gusto ninyo ng gulo. Wag na ho kayo mag-usap-usap. Magbangayan na lang utay sa social media. Magtiraan na lang tayo. magblabasa na lang tayo ng kanya-kanyang fake news. Tapos magpaniwala na lang kayo lahat sa fake news na nilalabas. Para magulo na. O gusto ninyo kaayusan sa bayan? Kung gusto ninyo ng kaayusan sa bayan, Mr. President, it's just a phone call away. Hindi nyo kailangan pumunta ng dabaw? May number ako, sir. Gusto ninyo? Makakausap niyo si Mr. President. Sigurado naman akong alam niyo yung numero na yun, sir. Eh, isang tawag niyo lang sigurado ko kay Senator Bongo di eh. ba? Diba? Oh, Bongo, kausapin ko naman si ano, si Rodrigo. Oh. Tapos ang usapan. Di sana walang gulo, walang sabi ni ganire, sabi ni ganire, sabi ni ganito. Imagine ninyo, we are commenting sa hindi tayo sigurado. Tama mali, sir. Tell me if I'm wrong. Magso-sorry talaga ako. Pero hindi eh. 'Di ba ho communication is the best way to fix problem? Communication. Na namin, ano ba 'yan? Ipaliwanag niyo naman sa amin para alam naman yung. Huwago kayong makinig doon sa mga nakapaligid, sir. Hindi natin alam ang mga motibo nung nakapaligid kung gusto lang ng gulo, gusto lang ng content o gusto lang ng balita. na namin and we still haven't gotten a straight answer. Itinanggi naman ni Roque na sikreto ang agreement. Isinapubliko na raw ang kasunduan noon at walang-wala raw anumang teritoryo ng Pilipinas ang nakompromiso sa kasunduan ng China at Pilipinas. Well, una-una wala pong sikreto diyan. Inanunsyo publicly. At yung agreement po ay para nga parehong partido, China at Pilipinas, ay re-respetuhin ang status ko. Walang bagong dagdag sa mga installation, walang gagalaw. At dahil nga po dyan sa kasunduan na yan, wala pong nawalang teritoryo sa atin, wala pong sinurender na soberenya, wala pong sinurender na sovereign rights. So kung meron man, sana sabi ni PBBM. Si dating Chief Presidential Legal Counsel, Salvador Panelo naman, na dati nang iginiit na walang gentleman's agreement, hindi raw lalapit sa Malacanang. Tila nagpasaring din siya sa nagpalutang ng kasunduan. Nakapo. Hindi man ako mag-reach out. What do I have to reach out for what? Kung sila nakikinig, sinabi na nga namin na wala. Nakikinig sila doon sa isang tao na mahilig sa... ng kwento. Ayun na nga hindi ko maintindihan eh, ator ni Panelo, bakit nakikinig sila doon sa... Ako may suggestion ako ha, ah. mabait to si Roque. Ito, mabait na tao to, Magata matalino, pero pwede ho ba, spokes Roque, you are no longer a spokesperson. So please, please, sabi nga ng kanta, Please release me, let me go Cause I don't love you anymore Oh, please release me, let me go Diba? Eto, pakiusap ko ng laman sa'yo, okay? Kung ma maaari lang w Tama na Tama na ang nagsasalita ka para sa mga Duterte. Sige na, please. Tama na, sir. Hindi na kayo spokesperson ni Pangulong Duterte. Ha? Is there on the Tsaka sila lang na mismo nagsasabi na hindi, hindi sila sigurado. Mm -hmm. So if you're not sure of any circumstance, you don't make any reaction. Oh, tama eh. Di ba? Yan din yung sinabi ko eh. Kung hindi ka sigurado, huwag ka nang mag-comment! Alam mo, Mr. President, um, Bongbong Marcos, sir, boss, nakikinig ata kayo kay Mike Abbey. Si Mike Abbey kasi, gusto lang ng content niya. Mamaya papaliwanag ko si content man, ha? Si content man na si Mike Abe, kahit hindi siya sigurado, nagko-comment siya. Eh, ako nga, eh, eh, eto, halimbawa, eto, totoo to, ha? Halimbawa, ako, di ba? Hindi naman tayo sigurado sa mga chismis ng iba dyan. Ayoko mag-comment, eh. Eh, hindi nga sigurado eh. ba diba, yung iba dyan nagpipilit. Mag-comment ka sa Pedia, Pedia. Hindi nga sigurado yung dokumento na yun. Gusto nyo ako mag-comment. Dininay nga ng pideya yun. Tapos gusto nyo mag-comment ako. O halimbawa yung inisnab ni Bongbong si Marcos si Sara Duterte nung papunta ng Jamerica. Yung iba, bakit di ka nagko-comment doon? Eh gago pala kayo, hindi ako sigurado eh. Oh. Hindi eh yung pala putol yung video. O eh kung nag-comment ako, eh di mukha akong tanga. Tama mali. Kasi wag ka magko-comment kung hindi ka sigurado. Ganyan no ang banateros. Ibahin nyo kaming mga banateros kami, hindi kami nagko-comment dahil lang may nakita kami, may naganito dahil lagi yung tatandaan, a text without a context is a pretext. Anong ibig sabihin? Kailangan titignan mo yung buong picture. Wag comment ng comment, huwag mema. Monina Salto, salamat po. Hindi ho, seryoso ko. Yan ang kabilin-bilin ng kay Coach Oli at kay Boss Dada. Sabi ko sa kanila, kung hindi kayo sigurado sa source, kung hindi kayo sigurado sa istorya, magtanong kayo. Maghanap kayo, siguraduhin ninyo saan ba yung source, kumpleto ba yung video, hindi ba itinap-chap yan. Siguraduhin ninyo, dahil once na nasunog kayo, kahit anong plancha mo, ang hirap ibalik. Sunog na nga eh. Nakakita ka ng papel na sunog, binalik sa pagkapapel? Hindi. Kaya you don't comment on things na hindi ka sigurado. 'Yan ang maipapangako ko sa inyo kaming banatero, si Coach Ollie at si Boss Dada, pag hindi kami sigurado, hindi namin ko komentohan Bakit? Susunugin lang kami niyan. Ang daming nasunog doon eh, tama mali. 'Di ba? Ang daming nasunog doon sa keso inisnap down ni Bongbong Marcos si si Bp Sara Duterte. Kanino nang galing? Walang iba ko hindi kay di Direk Darilyap. O, tapos, nung na-realize niya, ay, putol yung video. Dinilit niya. Eh, kung nag-comment ka agad ako, agad-agad, eh, disunog kasama ako. Di ba? Kaya, babala ko sa'yo yan, J. Basta ikaw, may duda ka agad, huwag kang, ano bilis-bilis unahan na mag-comment. Hindi, unahan natin to para una tayo mag-trending. Malian. yan. Mali yan. Yang lagi mong tatandaan ha, Jay, dapat pag may duda ka na, lagi mong tatanungin, kumpleto ba ito? Saan ba galing itong source na ito? Ito ba ay latest? Kasi marami nasusunog dyan. At higit sa lahat, kung may duda ka, Wag kang mauna. O buti daw si Jay hindi niya ni react yun. Kasi iyan yung sinasabi ni Salvador Panelo, ni abogadong si Salvador Panelo. Mr. President, if you are not sure, why are you going to comment? It will just create a miscommunication. Di ba ho? Matatanda ang sunod-sunod ang panunutok ng laser at pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa barko ng Philippine Navy sa West Philippine Sea na nakasakit pa ng ilang Pinoy personnel. Ginigiit ng China na Pinoy ang mahilig mang udyok ng gulo. Ito ay kahit pa ang lahat ng aktibidad na ito nangyari sa loob mismo ng sarili nating teritoryo. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 4. Ayan, oh. Excuse me po. Ito ha, ang hindi ko maintindihan, etong uh, media, hindi nire-report eto. Pinakita ko na ho sa inyo ito, di ba, paulit-ulit. Ito ho ay lumabas noong 2013, wherein ang presidente ay si Noy Noy. Ito ho, oh, nakasulat na ho dito, inquirer, oy, TV5. <laughs> Huwag niyong sabihin na there is a gentleman's agreement between Duterte and Xi Jinping. Bakit? Kasi meron na eh. Ayan o, oh, eto na yung unang agreement na yun, panahon pa ni Pinoy. Ayan na oh, we will not violate the agreement. O, oh, anong tawag doon sa agreement? Kasunduan. May kasunduan na 2013 pa lang, hindi pa nakakaupong may presidente si Duterte, mayor pa lang siya. Ayan na, may, may kasunduan na we will not violate the agreement not to construct new structure. Nasa inquiry yan, ang tanga-tanga nyo ba? Ah, GMA, TV5, tanga ba kayo? Di ma-media kayo? O magsi research naman kayo? Oh, RJ ayun ang title dito. TV5, GMA. Tanga ba kayo? Ayan na nga, oh. Nakasulat na nga, oh. We will not violate the agreement not to construct new structures. Alinaw na, oh. Kaninong agreement yan? Asan si Duterte niyan? Kumakain pa lang ng durian. Mayor pa lang siya niyan. Pero may agreement na ayan na oh. Oh. Tapos kayong media paulit-ulit yung pa dinidikdik sa tao. Ewan ko kung bayaran kayo. Dinidikdik sa tao na galing ang agreement kay Duterte at kay Xi Jinping. Gago ba kayo? TV5 at News5 at News5 at saka GMA? Bakit pa ulit-ulit yung binabalita na ganun? Kalma! O, oh, gusto nyo pa ng katunayan? O, oh, eto pa ha? O, oh, eto. O, oh, Reuters. Alam nyo yung Reuters? Ayan. Ano sabi dito? 2017. Ano yung 2017? Kakapasok pa lamang ni Duterte. Philippines China agrees on no new expansion in South China Sea. So, ibig sabihin, there were no new things na agreement. Naintindihan nyo? Sabi ho ni Delphine, siya ho ang Secretary of Defense noon, di ba? Sabi niya, wala pong pagbabago. Kaya nga sabi dito eh, China's assured the Philippines it will not occupy new features or territory in the South China Sea under a new status quo. So sa, sa madaling salita, wala nagbago. No new expansion. Wala. Alinaw ho niya, no? Tanga ho ba tayo, mga media? Oh. eto pa oh. Ang linaw-linaw. Boss, kalma lin mi moto. Thank you po. Eh, di ko maintindihan kung talagang uh, sinasadya natin mag mag disagreement, magkagulo ang China at Pilipinas eh. Hindi ako ah ito ikalat niyo ito para makitaw na mga Pilipinong tatanga-tanga. Ha, ah, yung mga Pilipinong tatanga-tanga na patuloy na sinasabing there was an agreement between Duterte and si Jinping. Wala, nauna pa yan kay Pinoy. Hindi nga natin alam kung kay Pinoy pa nagsimula eh bakit to? Oh? Kasi sabi dito, oh, hindi ako nagsabi, inquirer ha. Oh, ito ano sabi diyan? Meron ng ano eh, we will not violate the agreement. Ayan oh, hindi natin alam kung kanino. Ibig sabihin, meron ng agreement 2013 pa lang. Tapos ibibintang nyo lahat ngayon kay Duterte. Tanga ba kayo? Ay nako, kayo talaga oo. o Hindi ko alam talaga kung ano ang motibo niyong media eh. Magkagulo, magkagera. O ang motibo niyo ilabas talaga ang katotohanan. Buti na lang. Nasa SMNI kami. Truth that matters. O, oh, di ba? Buti na lang ang SMNI. Truth that matters. Eh kayo? Ano matters sa inyo? Magkagulo is the matters. Labong English yan, no? <laughs> Ang matter ba sa inyo, ay eh, magkaroon kayo ng content? Eh, wala pala kayong pinagkaiba kay Mike Abe. Bakit ka niyo? Eto, papaliwanag ko, ha? Si 8-Minute Man. Bakit ba 8 minutes? Kasi, oh, sa YouTube, para pwede ka mag-insert ng ads manually. Kasi pwede yung ano eh, yung hindi manually, automatic. Automatic pag 8 minutes and below. Pero pag umabot ka ng 8 minutes, pwede kang maglagay ng ad manually. So, eto si Mike Abe, kung papansin ninyo, lahat ng video niya, 8 minutes, kahit walang kwenta yung video niya. Kaya pag nagsalita siya, ang tagal mas madalas pa yung... Ganun niya. Kesa sa yung idea niya. Papakita ko sa inyo. O, oh, ito. O. Oh. Ayan. Yan, nakikita po ninyo? Yan ang ating Vice oh. President and Secretary, Department of Education. Paulit-ulit. Sarah Duterte. Kaya ko pinakikita ito. ah oh. Kasi po, parang hindi niyo makalimutan. ah oh. Okay. Ayan pinakikita yan para tumagal. Yung content mo ubabot ng 8 minutes. Grace Megara, kalma ang dugo mo. Oo nga, baka high blood din ako dito sa pag-ano ko. O, tingnan nyo, ang tagal ha. Wala naman siya sinasabi. Okay. Yan po yung oh. number 2. Number 2. pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Alam na namin yan! Ikaw lang hindi nakakaalam! at paulit-ulit pa. Sunod kay Pangulong Marcos. Alam na namin yan. Pinatatagal mo pa yung point mo eh. Siya rin ang sekretary ng Department of Education. Alam na rin namin yan. Tanga ba yung kausap mo? Bakit paulit-ulit? Siyang nagtuturo para sa magandang buhay oh. ng ating mga kabataan. Oh, alam namin eh, Secretary of Education nga eh. Kailangan mo pa talagang tagalan at bagalan yung salita mo para umabot ng 8 minutes. Oh, ilang minuto na yan? One minute na siya. Pero alam ba ninyo? Na? Na until now. Until now? Coro, no comment. Oh. Pag siya'y eh, inaambos interview, nagkakaroon ng pagkakataon ng mga media oh. na siya ay kausapin. Ang pa rin sa kontrobersal na West Philippine Sea. Grabe, inabot ka na ng dalawang minuto. Yan lang ang punto mo. Ano ang inyong masasabi dyan? At ano ang tingin ninyo sa parating no comment? Ano ibig sabihin? Bakit no comment? Bakit ayaw niyang magsalita? No comment! Walang comment! Pangin paulit-ulit! Kaya nga no comment meaning walang comment. Ang no comment ba may comment? Ulit-ulit. At ang pinakahuli na sinasabi ngayon ni oh, Vice President Duterte, ay wala pa rin. Okay na daw 'yung sinabi ng kanyang kapatid na si Congressman Pulong Duterte. In other words, wala pa rin. Inulit mo lang nang na paniniwala ni Pulong hindi daw trabaho ng Vice President at Secretary ng Department of Education ang issue sa West Philippine Sea. Tinan mo ha, ini inuulit niya yung mga sinasabi ng mga Duterte pero wala siyang opinion, hindi niya sinuplak, wala siyang counter-argument. Sinabi niya dito, di ba sabi nga ni Pulong, hindi trabaho ni VP Sara yun na mag-comment. Tingnan niyo ha, wala siyang counter-argument dito. Wow! Wow, yun lang. Masaya na siya doon. E di ba ang isyo ng West Philippine Sea para po sa inyong kaalaman? Ano? Ay usaping ano? pang international, usaping oh. ng bansa dahil ay uh, ito ay exclusive economic zone. Naku po, patay tayo dyan. Gumamit na naman ng exclusive economic zone. Di na naman niya naintindihan. Ay nako, yung ang EEC na tinatawag, yan po ay depende doon sa teritoryo mo. Let me educate you, Mike Abe. Yung teritoryo mo, yun yung, to, ano lang yun, yung meron lang siyang, eto ang EEC kasi katabi ng teritoryo mo. So, yun yung kiniklaim natin. Pero gayon pa man, may kiniklaim din ng China. Analin Jamilano, salamat po claim ang China na teritoryo din nila yun. In other words, kanila din yun. Both of us ay merong kiniklaim na teritoryo doon. Ang tanong, kanino ngayon yun? Ang sagot, ang tawag dyan, disputed. So, ibig sabihin po ng disputed, until now, wala pa hong desisyon na masasabi natin ng international na nagsasabing atin yan. But we claim it. O China also claim it. So pareho tayo nagkiklaim. Ano yung arbitrary ruling? Ang sinasabi lang dun sa arbitrary ruling ay yung 9-8- o kung ano mang dash dash yan na sinasabi ng China na hindi dapat yun. Yun ang sinasabi ng arbitrary ruling. Pero ang arbitrary ruling which is yung unclos sinasabi niya it has nothing to do with the territory magbasa ka oy oh. ang problema sa iyo panay ano ba pustisyo na ba yan magbasa ka kasi eh pinatatagal mo lang tong content mo eh Nang Pilipinas, o ng Pilipinas o pag-aari ng Pilipinas na inaagaw sa atin, kinukup -kup ng China ang West Philippine Sea. Oh. Kaya pinaninindigan ni Pangulong Marcos as Commander-in-Chief oh. ng AFP at BNP, oh. oh. ng ating military, oh. ng ating Department of National Defense, oh. ng ating Philippine Coast Guard, oh. ng paninindigan atin ang West Philippine Sea. So, in other words... Ano ibig mong sabihin? Wala lang, nagbabalita lang ako para umabot ng 8 minutes. Sa, sa bibig niya na nanggaling ha, pinaninindigan ni Pangulong Marcos ang yan, yung uh, bahagi ng yan na sa atin. O tama naman eh, wala namang problema doon. At sa'yo na ring bibig na siya ang Commander-in-Chief. Tapos gusto mo magsalita yung vice president? It, an sir, tanong ko lang ho ito ha, tanong ko lang. Tanga ho ba kayo? Kasi sa bibig mo na nanggaling siya ang commander-in-chief. Tapos gusto mong pakinggan yung vice president? Anong katangahon yun, sir? Nagtatanong lang ako ha, nagtatanong lang kung tanga kayo. Nagtatanong lang, hindi ako sure eh. Sa bibig mo na nanggaling eh, siya yung commander in chief. Mantakin mo may commander in chief. Nagsalita na yung commander in chief. Sinabi niya, atin yan. We will fight. Okay. Maganda. Palakpakan. <laughs> Hindi naman kami tutol dyan eh. Ang nagtataka lang kami, nagsalita na yung presidente, bakit gusto nyo pa magsalita ang vice president? <laughs> Don't tell me, hindi sapat yung salita ng presidente? Sir. Ako nagtatanong lang ako ah. Hindi ka naniniwala sa presidente? Kulang pa ba? Mahina ba ang presidente natin? At kailangan pa siya ng isang babaeng magsasabi sa kanya, Yes sir! Paglaban mo yan! Hindi ako nagtatanong lang ako ha. Nagtatanong lang ako. Sagutin niyo ako. Kailangan pa ba na affirmation from the vice president that we have to fight for that? Is the words or are the words pala? Are the words of Bongbong Marcos, our president is not enough? Sige nga ho. Pakisagot nga ho ako, sir. Mike Abe, bukas aabangan ko yung sagot mo, ha? Pag hindi mo sinagot yan, baka totoo yung tanong ko sa'yo. Pagkatapos ang ating pangalawang pangulo at sekretary, oh. ay no comment. O bakit? At hindi daw trabaho yan, sabi ni Pulong Duterte. O ngayon? E eh, samantalang lahat ng Pilipino ano? nag-aral o hindi, o? nasa gobyerno o hindi, o? dapat may paninindigan. O, oh, ibig bang sabihin ng hindi nagsasalita, walang paninindigan? <laughs> Ang problema kasi sa iyo, Mike Abe, gusto mong umepal si Bipisara Sara Duterte. Alam mo, hindi, hindi usapin ang paninindigan to. Alam mo ang ibig sabihin nito? Alam ni, President, ni Vice President Sara Duterte ang kanyang limitasyon. There is only one chief architect in terms of foreign policy. Wala nang iba kung hindi ang presidente. Pakitaan mo ako sa ating konstitusyon na pag ang presidente nagsabi ng foreign policy niya, kailangan sumang-ayon ng vice president. Ang argument niya kasi dito, kuno, bawat Pilipino kailangan magsalita. Alam mo, Lalong gugulo yan kung maraming nagsasalita. Hindi naman po vlogger si BP Sara Duterte na kailangan dal -dal daldal ng daldal na tulad mo. In other words, sabi nga nito ni Joseph, porkit di nagsalita, wala nang panindidi, paninindigan. Hindi po ba ayaw lang niyang manggulo kasi meron tayong presidente, galangin natin yung, yung ating presidente. Galangin natin kung ano yung desisyon ng presidente. Kailangan ko pang sumausaw. Eh di, mamaya pag sumausaw naman siya, sasabihin naman ng mga ulul na sa Sasabihin nila, ay sausawera ito. Hindi naman sa kanya dapat siya nagsasalita tungkol dito. Gusto mo lahat ng issue na ang presidente ang merong uh, dapat sinasabi, ipapilan niya? Ano to, Lenny Robredo? Di ba yan nga yung kinaiinisan natin noon kay Lenny Robredo? May presidente tayo. Lagi siyang may sinasabi. May sarili siyang sona niya. May sarili siyang pautot niya. Kakausapin niya yung UN. Apakatarantado lang, di ba? Tama, mali. Naiinis tayo noon. Bakit to? Ume-epal, Pati sa UN, siya ang nagsusulat ng sarili niya. In other words, nire-represent niya yung mga Pilipino? Eh vice president lang siya? Gusto mo ganun? Ay nako. Kapag ang pinag-uusapan ay property ng Pilipinas, dapat nakikiisa tayong lahat ng ah. Pilipino sa paninindigan ng gobyerno ilaban ang ating teritoryo na pinapasok, kinukukok, inaagaw sa atin ng ibang bansang tulad ng China. Pwede ho bang tulungan nyo lang ako? Sino ang mas boring panuorin? Si Cash Janet o to si Mike Abe? O bot? Okay, number one, Mike Abe. Number two, Cash Janet. Number three, bot. Sige nga ho, itype nyo dyan. 1. Mike Abe. Number two, Kat Janet. Number three, Bot. Sige na, paki-type dyan. Bot, ah, bot. As in, na uh, yung bot. Ganun, ha? Sa matagal ng panahon at ngayon, nagiging mas maharahas, mas matinding agresibo sila. Sinasakta na yung ating mga resupply na mga barko. Pinakaulit tatlong sundalo ang nasaktan dahil binomba ng water cannon ang ating barko na halos. Hindi usundalo, Coast Guard! Na magkaiba ho Lumubog. Nasunda na naman isang araw lang na mga manging Pilipino sa West Philippine Sea muling hinaras ng mga Coast Guard ng China. At umaali-aligid ang warship ng China sa karagatang sakop ng West Philippines. Grabe! So, Nagbalita lang siya. Inabot na won ng ano, ah, uh, ilan to? Magpo 4 minutes na. Tama ba? Na ang pangalawang pangulo. Ha? Na ang pan Nagtanong lang siya, hindi siya nagbigay ng opinion niya. Ang bihira, basta magka lang. Kawawa ang mga followers nito. Hindi alam mo, ito ha, maniwala kayo sa akin. Kayo namang mga nanonood. Mag maganap naman kayo ng uh, vlogger na panunoorin yun dahil matututo kayo. Hindi yung manunood kayo para makatulog kayo. Hindi yung manunood kayo para ibalita. Sa bagay, malabang na uh, namimiss niya yung pagiging uh, reporter niya o yung pagiging host niya sa SMNI, di ba? Oh. Maniniwala ng mga Duterte supporters sa isang susunod na Pangulo ng ating bansa. No comment sa isyong ito ang tanong paano na kung sakaling umabot sa panahon na siya ay maging pangulo ng bansa. O di antayin mo! Anta... E eh, di antayin mo! Sabi niya paano na pagka siya na ang naging presidente, o doon magsasalita na siya kasi siya na yung chief architect eh. Ang bira. Gusto mo pinangungunahan yung presidente natin? Ang... Ikaw ba talaga loyalista o panggulo lang? No comment pa rin. Habang tayo ina- Ayan, tingnan mo. Ito ha, isang halimbawa ng taong nagko-comment sa hindi pa nangyayari. Mantakin mo magko-comment sa, opano. oh, kung naging presidente ka na, hindi ka pa rin magsasalita, ano ba namang klase yan? Advance ka mag-isip? Brad, ano nangyari sa iyo? Nawala ka lang sa SM9 naging ganyan na utak mo? Advance mag-isip? Gawa ng China. Nagtatanong lang po tayo dahil talagang kakaiba. Ako personal kong opinion, Oo. analysis at interpretation, ano? interpretation sa isong ito. Ano Hindi ano? dapat no comment ang pangalawang pangulo. Bakit? Dapat pumosisyon. Suportahan niya si Pangulong Marcos. Oh, yun na nga eh. Ikaw na nagsabi, dapat pumusisyon, suportan. That's correct. You know the best position? Is being a vice president? The best position is to keep quiet. Because there is a president. Diba ho? Yun ang best position. Huwag kang magmagaling dahil may presidente. Magbasa ka nga ng konstitusyon. Ano ba ang papel ng isang vice president? Uh, sa ayuna ng presidente? Yun ba ang papel? Kailangan i-affirm niya lahat na sinasabi ng presidente? Sir, ano ka katangahan yan, sir? Parang wala sa konstitusyon natin yan sir eh. Ang nasa konstitusyon natin, ang vice president, kung sakaling mabaldado ang presidente, kung sakaling uh, hindi na kaya ng presidente, doon papalit ang vice president. Meron nung ba sa konstitusyon natin na kailangan magsalita ang vice president at suportahan niya ang presidente? Yanibie, salamat po. Yeah, tama na po. Gusto ko nang ibatong iPad ko sa mukha ng employee niya. Dito mo nalang ibatoy ang iPad mo. Kailangan ko niyan. Debi lang. <laughs> Dahil Pangulo yan, member siya ng gabinete, bilang sekretary ng Department of Education. Bakit? ganon ang kanyang sinasabi. At ano ang meron? Bakit? Parang may takot sa China na kahit ano ayaw magsalita. Okay. Any comment, reaction, malaya po kayo. Yan, yeah, no? sabi niya, 4 minutes na yun. Oh, ah reaction na tayo. 8 ah, minute, guy. 8 minute. Talagang para lang makagawa ng content. Oh, 8 minutes, ha. Gusto, ala, gawin ko kaya yan, ano? Siguro, ang dami kong video. Mantakin mo 8 minute lang, tapos, ah, uh, Mao, oh, anong comment ninyo? <laughs> Eight minutes. O, kayo naman, magsalita. Pag ginamit pa yung mga audience para humaba yung, yung live niya. Ang bihirang kalokohan niya, no? Huwag oh. mong gagawin yan, Jojo de Guzman, ha? Huwag kayong magpapakatanga. Pati ikaw, J. pagwala Pag wala ka naman sasabihin, huwag ka na mag-live. Nakikinig ba kayo, Jojo Di Guzman at saka Jay Guibara? Pag wala kayong alam, pag wala kayong uh, argumento, wag na kayong mag-live ha. Hindi yung magla-live kayo, ibabalita nyo lang. O, oh, ganito nangyari. Walang komento si BP Sara. Tapos, sabi ni Pulong ganito. Tapos, ang sabi naman ni BP Sara ay tama na yung kay Pulong. Eh bilang ano, uh, dapat suporta niya ang presidente. O kayo, ano masasabi niyo <laughs> Diyan talaga nalalaman na, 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 ng ano eh. Ang laman ng utak ng mga Pilipino. Sabi ko sa iyo Mike Abe, iba ang labanan sa vlogging at saka sa mainstream. Kasi sa mainstream, do sa SMNI, merong binabasa doon eh, di ba? Nakita niyo yun? Kasi nga, hindi ko para sa Pilipinas. Ano yun? Para sa Pilipinas. Ato? Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal. Nakasulat yun doon. Di ba? O, siguro, nung ikaw nandyan sa SMNI, nung nagbabasa ka lang dyan. Kaya ka tumatagal. Baka lang naman. Di ba? Eh ngayon, wala na. Unless may script na binibigay sa inyo. 'di ba? Kaya tuloy. Ano na? Sige, anong comment niyo? Samantala, muling idiniin ni Senator Resound Teberos na kung matapang ka, humarap ka. Naku. Magpaliwanag ka. Ha? Oh. Ah, ah? hindi ka Ah. Oh. nagtatago oh. sa batas. Yan ah. po ang muling sinabi ni Senator Teberos. O oh, binalita lang niya. Hindi vlogging ang tawag dito. ...abang kay Apollo Kibuloy na nagtatago until now na wanted na nga matapos i-issue ang warrant of arrest oh. ng korte at yung warrant of arrest... Dito. Lahat ng sinabi niya alam na natin ano. Ibinalita lang niya, newscaster ka. Iba ang vlogging sa newscaster. ...nang Senado. Sabi niya, pero... Ah harapin ka namin, hahanapin ka namin kaya humarap ka kung matapang ka tuwag kang mag. Paulit-ulit! Paulit-ulit! o ni bayan! si tain mo paulit-ulit oh. Tago. Dahil hindi pwedeng taguan ng mga batas at saka pananagutan dahil matatag, malakas, umano ang, ang testigo, oh. ang biktima oh. na nag-aako sa oh. ay Kay Buloy. Yan ang paniniwala ng chairman ng Committee on Women, Children and Family ah. Relations. Senador ah. ng Bayan, Senador ah. Conteveros. Ontiveros. Sunod na ating pag-usapan ito. Wala ka namang pinag-uusapan eh. Binabalita mo lang eh. Binabasa mo lang. Anong pag-uusapan? Ang ibig sabihin ng pinag-uusapan, nagbibigay ka ng opinion mo. E eh, binabalita mo lang yung sinasabi ng mga politiko eh. Bakit, sir? Dahil frustrated reporter ka na ngayon? Yani bi salamat po. Hindi, gusto mo, since uh, frustrated reporter ka na, imbitahan ka namin sa SMNI. Hindi, seryoso tong imbitasyon na to, sabihin mo lang. Andiyan po yung email ko, banadbyofficial at gmail.com. Gusto mo, imbitahan ka namin. Alam kong namimiss mo na eh, si Menai. Ah, eh, para magkaalaman tayo, matanong ko na sa iyo ng derecho kung totoo ba yung sinasabi ni Pastor Kibuloy na nanghingi ka daw sa kanya ng limpak-limpak na salapi. According to Pastor Kibuloy, ah, hindi ako naniniwala. Hindi ko naniniwala. Hanggang hindi ko naririnig sa bibig mo kung totoo o hindi yun. Kaya nga gusto kong tanungin sa'yo eh. Tanungin sa'yo, interviewing interviewin kita. Totoo ba 'yon na nanghingi ka ng limpak, limpak na sa lapi? Kay Pastor Kibuloy, kung totoo 'yon, tatanungin ko yun sa pag in-interview ka namin diyan. Sige na. Ho. Pwede ho ba? Pisa na po ang PNP na mag-imbestiga sa anti-drug operation ng Davao City under Mayor Baste Duterte. Matapos na parma ng PNP na merong pitong kaswalte sa una. Sige, kaya mo pa extend yan. Six minutes na, dalawang minuto na lang. Magbasa ka lang na magbasa, dalawang minuto na lang. Aabot na sa eight minutes. Nang araw, pangalawang araw na operasyon sa campaign against illegal drugs. Oh. At di umano, 28 na ang kabuan na naging biktima dyan mula noong January ng taong ito, 2024 yung seven na casualties or napatay ay after lang magdeklara ng war on drugs si Mayor Baste Duterte. Kaya ah, ho, Ano opinion mo? Ano opinion mo? E na, binasa mo lang eh. Nag-iimbestiga na ang PNP. Matapos ah, nilang i-recall. Paulit-ulit, paulit-ulit. Kakasabi mo lang, nag-iimbestiga na. Uulitin mo na naman. Tanga ba yung mga kausap mo? or uh, suspindihin tanggalin ang mga pulis dyan sa Davao. Ito ay galaw ng PNP matapos pag-utos mismo ng bagong pamunuan under General Romel Marbil Dahil taliwas ito sa national policy ng Office of the President, uh, PNP Department of Interior and Local Government na respeto. Etong tinatawag mo na sabaw. Yung tipong o-order ka Diyan sa tagaytay ng bulalo paglabas sa'yo sabaw. Hindi, oh, alam mo na awa ako sa mga followers nito. Ah. Ayun pag-order nila. Oh. isang bulalo dyan yung sinusup-sup. Tapos pagdating sa'yo sabaw. Tapos sasabihin sa'yo ng waiter, Sir, may kanin naman eh. Isabaw mo na lang yung kanin. Patang pantao at hindi karasan ang kampanya rito. Rehabilitation, imbestigahan kung may sa kasuhan dalin sa korte ang isapin at hindi paglabag sa karapatang pantao. Oy, konti na lang. Seven minutes na lang. 7 uh, seven minutes na, isang minuto na lang. Malapit ka na sa goal mong eight minutes. Oh ito. Ang tanong after nitong investigasyon ng PNP sa drug operation sa Davao oh. at mayroong paglabag sa karapatang pantao, ano oh. ang susunod? Ano ang mangyayari? Abangan. Abangan. Ha? Ha? Kung may mga gunita, sumulat na. Oh, sige na. ko. Konti na lang. 7 and 23. 40 seconds na lang matatapos na. 8 minutes ka na. Konting-konti na lang. Winner ni nga, sinabihan ni DILG secretary Benhor Abalos, si Mayrod Duterte, tungkol sa nangyari niyan. Ah. Dahil labag sa policy ng gobyer, national government. Ah. Pero mukhang sumagot ang mga kampo nila, ang mga Duterte na anya ay hindi dapat takialaman. Parang ganon. So, kaabang-abang ito. Ah. Anong bago? Anong bago dyan? <laughs> Napanood na namin sa telebisyon eh. Anong bago sa sinabi mo? Frustrated reporter ka talaga. Ang isum ito. Dahil ito po ay usapin na naman ng karapatang pantao at baka naman ito ay makaabot. Ayan na, konti na lang. Sampung segundo na lang, sir. Sampung segundo na lang. Eight minutes ka na. Antak nang wewe. Galing mo talaga. The ka, Mike Abe. Sa International Criminal Court, baka yung mga maging pamilyang biktima nito sa halip na magpailang kaso sa uh, ba Pilipinas, Oo. baka sa ICC na naman. So, Lako. alang katapusan ito. Again, Duterte na naman. Ayan na, 8 uh, minutes na. oh 5 seconds na lang, tapos na itong video nito. Nababanggit dito dahil siya ang mayor ng Davao City. Ayan! 8 wa, minutes, 8 minutong walang natutunan. Hayop! Huh! Salagay na yan, 30 years na siyang broadcaster niya na. Sabi ni Frederick, halatan tumitingin sa timer. Nung inabot ng 8 minutes, biglang pinatay. Eto, tanong ko sa inyo. Napatunayan ko sa inyo, 'di ba? Na talagang 8 minute guy to. Ang bihira, oo. Mike May kabe, eto, ato seryosong usapan to, ha. Gusto mo akong pabulaanan? Tara ho, mag-usap tayo. Sabayan tayong dalawa. Zoom tayo, gusto mo? O stream yard. Gusto mo, ilive mo dyan sa'yo. Sa'yo mo ilive para kumita ka ng malaki. Subukan mo ako i-guess. Para sa iyo na 'yan. E enganyuin ko pa mga banateros magpakulay. Para kumita ka. Sige na. Pero magtagal tayo ha. Pag-usapan natin ng mga tunay na mga argumento ha. At huwag kang iiyak. Pangako mo yan sa akin. Walang batuhan na mikropono ha. Paka mamaya, Ay bato mo yung mikropono sa akin. Sa bagay, naka-zoom lang naman tayo. Di ba? Naku po. Oh, eto mga kababayan, isang malupit na tanong. Sino sa kanila ang mas sabaw? Si Kos jared O si Mike Abe? O bot? Number one. Okay? Sino ang mas sabaw? Number one, si Kos jared Yun din, mahilig din magbasa yun. Number two, si Mike Abe. O number three, bot. Sige na, bot ha. b <laughs> number three, all of the above. Bot. Ha? Pambihira, oo. Oh, oh. Mike Abe, para kang walang kinatandaan na tumanda kang paurong. Sa totoo lang ha, Mike Abe. <laughs> Hindi, alam mo, no wonder, nakukorek siya si Nikki Buloy. Alam niyo si Nicky Buloy, pag nakausap niyo, matalino yung mama eh. Honest ha, when you talk, ako, eto, this is an honest uh, opinion. Pag nakausap mo siya, malaman yung sinasabi niya. I'm not saying everything na sinasabi niya tama. Hindi yun ang punto ko. Pero malaman. Ibig sabihin, may argumento. Okay? May, may ganong klase yung tao eh. Malaman, may argumento, pero it doesn't mean everything na sinasabi tama. Ganon din naman po ako eh. Uh, hindi porket lahat na sinasabi ko, tama na. Tao lang din ako. So ibig sabihin, ang importante dyan, may laman. May sense, ika nga. Okay? It's, it's a little, alam mo yun, meron kang makukuha. Hindi katulad niya, Wala nang laman. Ang pau pa. Kaya tuloy na barakan ni Pastor Kibuloy. Kaya siguro na bikunto. Pambihira. Pero alam mo walang biro ah. Hanga ako kay Pastor Kibuloy. Ako hanga ako kay Pastor Kibuloy bakit? Natagalan mo ito, Pastor? Grabe yung patience mo, ha? Hindi, ah. Grabe yung patience ni Pastor Kibuloy, ha? Kahanga-hanga. Kung ako, boss nito, wala pang isang araw, si Bak na sa akin to, eh. Di ba? Ayun ang totoo. Kung wala pa isang araw. Nagbasa lang, eh. Anong klaseng opinion yan? Ewan ko. O, next. Oh, ito, ito, ito. Nako po. Mm -hmm. Sandali, ito, ito, ito. Ito, maganda itong komentohan. Posible raw umabot sa siyam na bilyong piso kada araw ang mawawala sa ekonomiya ng bansa dahil sa matinding traffic. Kaya si Pangulong Bongbong Marcos pinamamadali na ang mga nakalinyang proyekto para sa mga commuter. Nasa frontline na balitang yan si Maricel Halili. We'd like to say thank you so much to all of you for coming through the traffic. Holy I think you know we've seen some traffic but think you have the number one in the world. So... Sino bang makakalimot sa hirit na yan ang bandang Coldplay tungkol sa malalang traffic sa Metro Manila nang mag-concert sila sa bansa noong Enero? Sinabi yan ng vokalistang si Chris Martin sa harap mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya sa traffic summit kanina, ito na lang din ang nasabi ng Pangulo. Pakalupit naman ay umuuwi ako ng alas 12 ng gabi eh meron pang nag-aantay ng bus. Uuwi yun. Alauna na. Gigising ulit yun ng alas 4.30 the next day. Wala, walang buhay talaga yung mga tao. Eh. Kawawa naman. So we have to really improve this. Uh, we have to really improve the situation. Base sa data. Alam mo, ito ah, Gusto ko lang sabihin to. Ito, tulad ko. Pag tama dito, palakpakan pag mali banatan. I like what the president did dito. Honestly ha. Ah, to be honest. Gusto ko yung ginawa niya. Yung ginawa niyang humarap siya. Kasi ito ay ano to eh, parang forum mo ito. ng uh, parang town hall meeting ito tungkol sa traffic. Hinarap niya yung mga, mga eto mga tao na ito. Pinag-usapan yung tungkol sa traffic. Which, I, I comment. I mean, maging ano naman tayo, maging patas tayo. Maganda itong ginawa. Although, ang sinabi niya dito... Eh, dahil nga malaki yung, po, sabi dito, 4.9 billion kada araw ang nawawala di diba ho, sa ating bansa. Eh, dapat talaga madaliin yung mga construction, lalong-lalo na sa train. Pero kung Mr. President, may I suggest, pwede ko ba nyo sitahin yung LTO? Palpak talaga eh. Sir, ang hirap na nga mag-commute. Ang gastos na nga mag-commute. Very inconvenient na nga. Tapos gaganunin pa nila yung uh, electronic vehicle na yung light electronic vehicle, yung mga naka-scooter. Eh di ba po, sir, sana meron tayong pagmamalasakin sa ating environment? Ito, ito, suggestion ko lang ha. Suggestion ko lang naman o no, ito, Mr. President. Alam nyo sa ibang bansa, sobra na ho sila pagdating sa electric vehicle. Yung iba nga hindi na pinag-uusapan yung electric vehicle eh. Bakit? Meron na sila ang pinag-uusapan na yung self-driven na mga kotse, ganun na ho sila ka-high-tech. Alam niyo nakita ko yung sa San Francisco eh. Nung nagpunta kami, may mga nag-iikot na self-driven na sasakyan na parang testing nila, pilot testing nila. Pero karamihan ng Uber doon, kasi nag-Uber ako sa San Francisco pag uh, nagtatrabaho pa si Boss Randel. Karamihan ng Uber nila, naka-Tesla na, elect electric vehicle. Alam nyo tuwing kinakausap ko sila, mura, nakakatipid, maintenance, mas... Kasi siyempre iba yung nag-burn ng fuel eh. Maraming nasusunog dyan, maraming na mabilis masira. Pag electric, talaga nga naman tahimik. Sa San Francisco, ito walang biro to sa San Francisco. Bibihira ka makarinig ng... Pag dumating lang si Boss Randel, doon ka lang nakakarinig nun. Kasi daladala -dala niya yung... Ano niya? Yung kanyang Harley Davidson na ang laki-laki na para siyang nagbumukang bata doon. Kasi naka... gumaganong-ganon si Boss Randall eh. Harley Davidson pero hindi pa rin maabot. Hindi, <laughs> wala akong biro. At sigurado naman ako, mga sir, mga ma'am, hindi lang sa San Francisco yan. Oh, lalo na yun sa ibang mas mga katulad ng Japan, Europa. Yan na ang pinag-uusapan, electric vehicle. Tayo pa urong. Yung electric vehicle dito, dinidiscourage pa natin. Kesa na suportahan natin ng electric vehicle tulad ng alaw natin yung mga scooter. Diba ho, ang akin, kung ayaw, eh, eto ha, tinanggal ninyo, gusto ninyo magkaroon ng uh, ORCR sila, irehistro. gusto niyo magkalisensya, tapos ayaw niyo doon sa, kaya nga may bike lane eh. Noong panahon ni Duterte, pwede yan eh. Doon sa bike lane, yung scooter ngayon, pinagbabawal na ninyo. Ano naman? LTO sir, LTO. Baka pwede niyo naman kakausapin ng LTO at parang ang LTO, puro mga sabugan namumuno doon hindi nagbabasa ng ating batas. Gumagawa ng sariling batas. Affect summit kanina, ito na lang din ang nasabi ng Pangulo. Pakalupit naman, ay umuwi ako ng alas 12 ng gabi. Eh, meron pang nag-aantay ng bus. Uuwi yun, alauna na. Gigising ulit yun ng alas 4.30. The next day, Wala, walang buhay talaga yung mga tao. Eh. Kawawa naman. So we have to really improve this. Uh, we have to really improve the situation. Base sa datos ng MMDA, numero unong sanhi ng traffic ang sandamakmak na sasakyan sa mga kalsada. Sa Metro Manila pa lang kasi, nasa 3.6 million na ang mga sasakyan. Sa pag-aaral, lumalabas na halos 5 billion pesos na ang Grabe economic oh. cost ng Pilipinas kada araw dahil sa traffic. Posible pa raw lumobo yan sa 9 billion pesos sa taong 2027. Kaya ang solusyon daw dito, mass transit. Ayon sa Pangulo, sa halip na puro tricycle, jeep o bus lang ang sakyan lagi. Mainam daw kung mas maraming tren ang hahakot sa mga commuter, lalo tuwing rush hour. Kahit yung mga mayayaman na may kaya, sumasakay sa tren. Dahil yun ang pinakamabilis uh, mapuntahan. Yan talagang tanging solusyon. Sa ngayon, LRT Line 1, LRT Line 2, kasamang Extension Parizal at MRT 3, ang operational o nag- kasi sir, alam mo, tama ka dyan sa punto mo eh. Tama naman talaga si Marcos dyan eh. Pero mali. Tama pero mali. Bakit to? Oh? Hindi ako iniisip ko yan eh. Halimbawa kung ari ikaw, sabihin mo na mayaman ka isa kang executive. Sa Japan, talagang gawain niya ng mga executive. Kahit may ari ng restaurant, may ari ng ano, ginagawa talaga nila yan. Kasi it's, it's faster. But, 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 pag-akyat nila ng istasyon, maayos. May, may elevator, may escalator. Maganda. Okay? Pangalawa, pagbaba nila, convenient maglakad. Sir, paano gagawin yan sa Pilipinas? Pagbaba mo ng ano, amoy ihi. Tama, mali, sir. Sir, tama yung idea nyo. Kaya lang... Pansinin nyo yung mga naglilinis dyan, amoy ihe, ang baho-baho. May mga nagbebenta, may mga snatcher. Paano nyo sir paglalaka rin yung mga executive? Oh, o oh sana kung may paradahan ng kotse nila, eh wala din. Yan ang totoo, pagbaba, ano? Shh, shh. Ano yun? Ang dami nagsisit-sit sa'yo. Ano? Yung mga nagmumotor na gustong magsakay na ayaw gumamit ng app na nagahari-harian pa. Yung mga nangungontrata. Sh, sakay kayo, sir. Sakay, sakay. Ang kulit-kulit gamit na train lines ng mga commuter sa Metro Manila. Ang ibang linya ng tren naman under construction pa. Gaya ng North-South Commuter Railway Project na tatago sa Metro Manila mula Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna. Halos kalahati pa lang din ang natatapos sa Metro Manila Subway Project. Habang patapos na ang One Cavite Extension Project. Ng... Yan na nga matindi. Sabi nito, di lang amoy ihi. Ang dami pang snatcher holdapper. Isipin mo, naka, Uh, Amerikana ka dyan o no, aakit ka Kasi executive ka, yun ang suot mo Naka-Amerikana nga Pag baba mo dyan, siguradong baka meron ka ng ice pick Sa tagiliran mo Yan, alam mo, itong problema talaga Pag ang mga leader natin Nasa alta sa syudad eh Hindi alam yung sinasabi minsan ni. Eh. Maganda sana yung idea niya eh. Kaya lang sir, paano ka bababa? Pagbaba mo ng kamuning. Ang bihira, oo. Hindi talaga convenient eh. LRT-1 at ang rehabilitasyon ng MRT-3. Ito'y minabadali natin dahil uh, nababanggit nga na napakalaki ang uh, sagabal. O yan, tama pa yan. Dapat meron connectivity ng tren, oo. Tama yan. Kasi minsan, bababa ka sa isang istasyon, kunwari MRT to LRT, di ba? Aakyat ka dun sa kabilang istasyon. Bago ka nakaakyat, nadukutan ka na. O di kaya dumaad ka nun sa isang merong ginagawa at may karpenteron sumisit-sit sa'yo ng mga ganong mga bastos. Tapos biglang pag may babae naka skirt mapapakanta na yan bigla. Tinitigan mo eto pa tang tang tar tang tang par tang tang bigla mapapa tiktok sa progreso natin ang uh, itong uh, itong traffic uh, hindi lamang sa oras na nasasayang hindi lamang sa gasolina na sasasayang na sa kaantay na ura-urada sa daan at yung gastos ng ating mga commuter. Bukod sa mga proyekto sa mass transit, inatasan din ng Pangulo ang mga ahensya na iwasang isabay sa rush hour ang pagkumpuni sa mga kalsada. Mainam daw na gawin ito gabi-gabi para hindi maabala ang mga commuter at mga motorista. Nagbabalita mo mula sa front line. Maris... Kita mo katarantaduhan, no? May ginagawa, on Traffic, traffic na nga, o. Oh. Ay, nako. Anyway, eto, eto, eto. Pan panorin pa natin, ha? Hindi, pero ako, eto, to be honest naman, maganda naman yung nasa idea niya, eh. Maganda yung nasa isip niya na maganda yung goal na yun, na talagang dapat tayo, mga kababayan ni eh, gumamit na lang ng train. Kasi sa ibang bansa, ganun na eh. May train na talaga eh, di ba? Ang isipin nyo, dun, ako experience ko, kasi sanay po ako. Sa iba, hindi ako masyadong sanay. Sa Japan po, di ba, lilipat ka ng istasyon o kahit ibang train company pa. Eh, doon pa lang sa istasyon eh, mag enjoy ka eh, sa dami ng kainan. Malamig, syempre malamig doon. ah parang mall, hindi ka lilipat doon sa lalakad kang mabaho, amoy ihi, amoy tae. Hindi ka doon eh, 'di ba? Isa e atin, hindi convenient lilipat ka ng istasyon. Ako po ang bantot. Ang dumi-dumi. Mr. President, your idea is good. But your people are stupid. Sorry po ah, but that's the truth yung mga tao ninyo sa baba, lalong-lalo na dyan sa DOTR, mga ewan ko kung tamad o wala talagang uh, kusa. Tapos, yung mga dapat na magsasagawa ng kalinisan dyan, kulang naman sa mga tao. Yung mag, uh, mag alam nyo yun, sir, ang dami Ang daming medyo kulang eh. Maganda yung idea, pero kulang sa ano eh, sa implementasyon kulang talaga sir. Sana ho magawa ng paraan yan. Para naman gumanda. Hindi lang yung maganda lang sabihin. Hindi yung mag maganda lang ang salita. No? Ubusin dapat ang mga street dweller sa EDSA. Ang dapat ubusin dyan is snatcher. Dapat pag may nahuling snatcher, putulan ng pututoy. Hindi, eh, biro lang, biro lang ha. <laughs> Pag ako talaga nakahuli ng snatcher, putulang ko talaga yon. Oh, ito ba? Naku po. Ito na naman, no? Oh. Oh. Ito, ah. Isa pang halimbawa. Ito, ito. Halimbawa nitong isang kamotin to. Tiniyak ng pamunuan ng Skyway na maayos ang pagkakalatag ng kanilang safety measures sa kabila ng panibagong insidente roon ng pag-counterflow ng motorsiklo. Ayon sa Skyway Operations and Management Corporation, malinaw na binaliwala ng naturang rider ang mga protocol at traffic regulation sa naturang kalsada. Nakikipag-ugnayan na sila sa MMDA. Bakit ko kanya pinakita ito? Ito, is Skyway na ito ha. Mantakin mo may tumatawid na motor. Sumasalubo. Malinaw Lugo. na binali wala ng naturang rider ang mga protocol at traffic regulation sa naturang kalsada. Grabe oh, isang kay nakakita ng ganyan, 'di ba? Ganyan kagulo ang bansa. O, oh, ito pa. Ito pa, isa pa ito. Ito yung mga mga ano eh, hindi, hindi maunawaan ang mga ilang leaders natin na dapat sinusolusyunan. Napakasimple. mantaking mo Skyway, aakyat, motor pa sa lubong. <laughs> Para pa, pa ganun. Ganun. Bawal na nga yung, gan yung motor na ganong kaliit, tapos paharap pa. Saka nakakita ng ganun. Sabi nito isa, may naglalakad sa gilid, traffic enforcer yun. Huwag ka magalala, ano sila, uh, may bulletproof sila. Hindi sila nababangga, Nagdidisappear uh, disappear sila pag mababangga mo na sila. Huh. O, oh, ito pa. Ito yung mga problema sa Pilipinas na dapat masolusyonan eh. Or else, walang mangyayari sa atin pagdatingo sa turismo o di kaya sa transportasyon. Bakit kanyo? Ito. May ilabas sa bagong content ng vlogger na si Sai Jean. Ito na raw ang kabuang video na umunoy labis na paniningil sa kanya ng tricycle driver sa Maynila.

How much? 150. Huh? 150. 250. 150. 150. Oh. Oh. Ay, guys, ay, Jean, hindi totoo ang depesa ng driver na siya ang unang nagalok ng 1,000 pisong pamasahe. Bago sumakay, 250 pesos daw ang napagkasundoan nila. Pero pagdating sa babaan 1,500 pesos na ang singil ng driver. Nagtawaran sila hanggang sa nagkasundo muli sa unang alok na 250 pesos. Alam nyo? Simpleng problema ito. Na simple lang ang solusyon. Eh wala walang biro ha. Simpleng problema, simpleng solusyon. Gumala, gumawa kayo ng queue parang queue card na inisyu mismo ng gobyerno. Alam niyo ba na naging problema 'yan sa Boracay? Sa Brakay kasi yung mga water activity, nagkanya-kanya sila no no, papatong patong depende pag inchik ka mamahalan, pag Pilipino ka mas mura pero pag nakita ibalahimo tataasan. Hanggang nag-usap 'yun, uh, kinausap ng uh, City Hall at sinabi nila na hindi, kailangan isa lang, may cue card. Ito lang ang pwede nyo ipakita. Pag nagpakita kayo ng iba, huli kayo. Sana ho, sa, eh, kung sa Maynila ito, sana ho, uh, ma Madam Honey Lacuna, Madam Honey, Mayor, sana po gawan ninyo ng cue card na ho. Kasi ilang beses na marami na lolo kong mga poringer dyan sa Maynila. Dahil sa ganyang klasing sistema na ano ho, ayan, niloloko nila yung mga poringer at ginagawa nila yung kunwari, eh, oh, ito, oh, eh kung meron na ipabasa, issue ng City Hall, bawal magpakita ng iba. Di ba ho? Eh di maganda, tas nandoon na nakasulat talaga kung magkano. Ay, naku po. Ay, kay Saijin, wala naman siyang problema bayaran ng pamasahe, pero sinubukan daw kasi hindi pwede yan, banat ba? Hindi yan jeepney. Yun lang ang sagot doon. Hindi pwede yan kasi hindi yan jeepney. Bakit hindi gawa na solusyon? So, tatanggapin na lang natin to? Ganun na lang huba? Tatanggapin natin na paulit-ulit na ginagawa ito. Ilang beses na ho ito ha? Ah. Ilang beses na ho? So, yung problema na yan, tatanggapin na lang natin? Hindi na ho natin gagawa na solusyon. Parang hindi ka ataba na teros ha, pero madalas ka dito eh. Kasi siyang scam. It's not about the money, it's about the principle he stole me. He scammed me. I don't have a, I don't have a, any problem to pay the amount of price, but he tried to scam me. I'm not angry. Totoo naman eh, alam mo, magkano lang ang 1,000 pesos? Sa totoo lang ha, magkano lang sa mga foreigner ang 1,000 pesos? Kaya lang, tama siya, it's not about the money, it's about scamming you, ginagago ka eh. Because he, he only tried to uh, survive May... Yung mga paulit-ulit naman po nagsasabi ng kalma-kalma, pwede po ba? Huwag <laughs> na po tayong paulit-ulit kasi nagdi-discuss na po tayo ng news. Ano gusto nyo? Oh, kalma. Baby, Nagdi-discuss tayo ng news call. Oh, kalma. Ano ba? Ano ba gusto ninyo? Oh, siya pa. Oh, kalma. Oh. Okay na, nakatatlong kalma na yan, ha? I understand him. I understand him also. R.N.R. Ramos, salamat po. But when you are honest, you will earn more money and you will earn more, you will be more successful in life when you are honest to the people. Don't scam them. Mga kapuso, sama-sama tayo. Ayan ha. You know, sinasabi kong paulit-ulit, sana naman po. Ay kasi nakakahiya pa dito, vlogger pa. Lagi ho mga vlogger na nakakahuli ng ganyan, nabibidyo pa nila. So, ano nakikita nila sa ibang bansa? Kasi tandaan niyo yung mga vlogger na yan, ang market niyan, ibang bansa. Iisipin nyo na lang ha. Kung maganda yung experience niya, ibablog niya, hindi na tayo gagastos para i-advertise pa ang ating bansa. Alam niyo 'ho ba 'yon? 'Di ba? Kaya nga ang Japan hindi na ho kailangan mag-advertise. Bakit 'yung mga Pilipino pag nasa Japan sila, ang walking advertisement. Eh ako na lang eh. Dahil maganda ang karanasan ko araw-araw kong pinag-uusapan dito 'yan. Tama, mali. O baka sabi nyo yung bakit lagi yung pinag-uusapan mo? Lagi yung pinupuntahan ko. Wala naman ko yung pinupuntahan. Pero dahil nga doon, nakikita nyo ngayon, di ba? Marami sa inyo na iingan yung pumunta doon. Kasi nga, nababalitaan nyo ganito. Tapos makikita mo pa sa ibang TikTok. Na, ay, ganito pala talaga ang Japan. Isa e, sa atin, ano mababalita nila? Yung kababayan nila iniskam. Yung kababayan nila tinarantado. Kasi may nak hindi lang huyan na nakita ko, may iba pa akong nakita ang ini-scam talaga sila. O, oh, kung hindi scammer, ano, yung mga pokpok -pok sa Maynila. Seryoso to. Sabi ko nga kung sana post sila, hindi mga exotic eh. Yung itsura para mga... Hindi o, oh, totoo, di ba? Yung post nila dun, yung mga exotic. Eh yan na lang, isimple Walang gastos dyan. Mantakin mo, vlogger. Wala kayong binabayaran dyan para maglabas sila ng content nila. Eh ngayon niya may pinanunood ako yung kay, kay ba yung isa? Ang pangalan ng isa? Yung magjowa, yung jowa niya masyadong ano? Bida-bida, dapat yung babae na lang nagsasalita. nag sila tungkol pangalawang punta na nila sa Korea. Pag punta nila sa Korea, lagi nilang binibidyo yung pag lakad na kad nila doon sa may, ano ba yung, wandong ba yun? Basta, para tuloy sabi ko, paano ba kumuha ng visa dyan sa Korea? Kasi ang ganda ng experience nila, eh, tapos pinapakita nila yung mga pagkain doon, pinapakita nila yung lugar, ang ganda ng experience nila eh. Oh. Eh, Pilipino sila na Canadian. Oh. Tapos, bini, siyempre, yung vlog na yon sino nakakapanood doon? Mga Pilipino na nasa Japan, ay nasa, sorry, nasa Kana, na Canada, tayo mga Pilipino na di dito, o di, may enganyo tayo ngayon pumunta ng Korea. Di ba? O, oh, aside from, uh, baka nandun yung mga parasites. Alam niyo yung parasites? Yon, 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 myundong. Kala ko, wandong. Myundong. Di ba? Para ang sarap tuloy puntahan. Sabi ni naman nito isa, maka-exotic mo gandang lalaki ka. Bakit? siguro exotika. Nasaktan ka? Ba't ka nasaktan? Exotic ka ba? Oo. Oh. E kaya lang, ano bababalitaan nila sa atin pag dito? Natawa tuloy ako doon sa ano eh. Yung uh, best ever food review ba yun? Hindi ko alam kung natatawa ako o naaawa ako eh. Kasi kilala niyo yun, si Best Ever, yung nakaganon. Ano rin yun, upaw din yun eh. Si Sunnyside, oo oh, upaw din yun, kaya na may tali sa ulo yun eh. Ano din yun eh, panot din yun eh. Ha? Eh tapos, nung nakita yung ano, yung binidyo niya, yung pagpag. Di ba kasi mahilig yun mag-video kung saan-saan eh. Yung mga best food sa iba't ibang bansa, pinupunta niya. Challenging. Pag ngayon, kumakain, di ba? Parang ang sarap-sarap pupunta siya sa mga... Kahit doon sa mga gubat talaga, pinupunta niya. Oh. Eh dito, pinature niya pag, -pag. <laughs> Hindi ko alam kung, mata kung mahihiya ako doon sa... Mahihiya ako o naaawa ako dahil ganun ang kalagayan ng mga Pilipino. Pero that's truth. Kaya lang, syempre, pag napanood ngayon tunong ng mga taga-ibang bansa, iisipin, ganyan pala mga Pilipino, kumakain ng pagpag. <laughs> Hindi, totoo ha, napapaisip ako doon. Na, syempre, yun na maiisip nung iba eh. Pangalawa, ano pa maiisip nila? Syempre, makikita nila doon sa video yung mga basurang nakakalat. Nandun eh, kitang-kitay. Eh, ano pa maiisip nila? Sabi ko nga dapat in mo si Bam Aquino. Dahil 'di ba yung pagpag -pag, yung pagpag -pag bill niya? 'Di ba? Hindi ko naman sinasabing i-ano, itago niya 'yon. Kaya lang isipin mo may maganda pang ibang pwedeng i-feature. Kaya lang hindi ho kasi ano eh hindi hindi pa siya ganun kaingay sa Pilipinas yung dapat na mga masasarap na pagkain. Hmm. Di ba? O, oh, eto pa. Tingnan nyo ito, ha? Eto lang. Papakita ko lang sa inyo kung bakit ang Pilipinas ay sabi nila masarap mahalin. Sinampahan ng patong-patong na reklamo ang labintatlong tauhan ng Bureau of Immigration na nangikil sa mga dinakip nilang negosyanteng Indian sa Western Visayas. manong mga operatiba na ngaabot sa 20 million pesos. Nasa frontline ng balitang iyan si Brian Bas. Kasama ang mga miyembro ng Volunteers Against Crime and Corruption at mga kapwa Indian businessman nang nagtungo sa piskal sa Pasay ang tatlong negosyanteng Indian para sampahan ng patong-patong na reklamo ang tatlong tauhan ng Bureau of Immigration dahil yan sa pangingikil umano na aabot sa 20 million pesos sa mga dinakip na Indian National sa Western Visayas. Naghain sila ng reklamong kidnapping, grave coercion, serious illegal detention at robbery by extortion. Ayon sa BI, February 22 nang arestuhin ng mga taga-immigration ang labing anim na negosyanteng Indian sa Iloilo at sa Antique. Undocumented aliens daw ang mga ito at nenegosyo kahit walang work permit. Marami rin daw sila umanong na ng money lending na 5-6 bagay na pinabulaanan ng abogado ng mga negosyanteng Indian. Obviously, palusot lang nila yon. Ang mission order na yon nakalagay ang mga pangalan dapat kung sinong uulihin. Pero pag tinignan mo rito yung mission order, yung mga ko, hindi kasama ang pangalan doon. nakakaya oh. Ito, ah. Ito. Ah. Naka Alam nyo kung bakit nakakahiya? Nakita nyo to? Pinagmalaki pa, oh. Meron pa silang meme mula sa Bureau of Immigration. BI agent snub 16 illegal. Pinagmalaki pa nila. May accomplishment sila. Tapos, yun pala, kasi alam nyo yung mission order, alam nyo sa kapulisan o kahit sa anumang uniform personnel, dapat very specific yan yung mga search warrant. Hindi pa pwedeng pag binigyan ka ng search warrant, ah lahat na isi-search sa'yo, hindi. Very specific yan. Specific nga kung ano yung hinahanap eh. Hindi ka pwedeng kumalkal ng kalkal ng kalkal. Pati sa kung anumang mga warrant o kung anuman, kailangan napaka-specific niyan pag may mission order. O ito, eh sinasabi nga nung abogado dito, bakit iba yung pangalan nung hinuli nila? Di ba, kawawa naman yung mga insan, no? <laughs> Hindi ko naman sa inaapi, ha? nakapanood ako ng, ano, eh, ng mga Indian vlog. Sabi ko, buti na lang, may ganito rin pala sila. Sa India, talaga nga namang mapapaganong ka. Kaya pala sila gumaganong-ganon. Kasi pag nagpunta ka doon, talagang mapapaganong ka sa traffic din nila. Oh! Pati sa mga pagkain nila, mapapaganong ka talaga eh. Tapos, mantakin mo, tayo pang nang-scam sa kanila. Eh, na yung, yung, napapanood kong mga vlog, ito, wag ko kayo magagalit, ha? Pasensya na ako sa mga Indiana. Sana naman walang nanonood na Indian dito. Doon sa mga vlog na napapanood ko, marami rin scammer sa India, eh. Doon sa mga napapanood kong vlog, ha? Oh, maraming mga scammer. Mantakin mo yung mga scammer sa India. In-scam din natin. Sangka pa. Panalo tayo. Sabi nito ni Warbisdak, John and Ann, nasa Korea ngayon, yummy si Ann. Siguro pinapanood mo yung mga nagpupunta-punta sa bet si Ann, ano? <laughs> megus, megus ka. <laughs> Hindi totoo naman eh, mantakin mo, iskamer na, inis mo pa. Anong tawag mo doon? Tayo ang the best iskamer of all. At mantakin mo, yung iskamer nasa gobyerno. saan ka nakakita ng ganun? Kaya, alam nyo, mga Pilipina, mga Pilipino, tayo na ang number one. Bakit? Eh, yung mga scammer, in-scam na natin eh. Yung mga scammer pa natin, nasa gobyerno. O, di number one tayo. Number two, scammer India. Nigeria, number one. Pero tayo, ang ngayon na ang number two siguro. Uh, natin yung Nigeria. Hindi ko pa alam kung anong balita kung may iniskam ba tayo Nigeria. Basta tayo na ang number 2 ngayon kasi iniskam natin yung Inj. Di ba? Ah. Abogado ng mga negosyanteng Indian. Obviously, palusot lang nila yon. Ang mission order na yon nakalagay ang mga pangalan dapat kung sinong uulihin. Pero pag tinignan mo rito yung mission order, yung mga ko, hindi kasama ang pangalan doon giit pa ng kampo nito, nasa 30 Indian ang hinuli ng mga tauhan ng immigration. Halos doble yan sa bilang na sinabi ng BI. Hiningan umano sila ng pera ng mga BI official kapalit ng kanilang kalayaan. Merong initially humingi ng 1 million and then bumaba ng 500,000 and last offers 350,000 daw para pakawalan sila. Pero nabing-aning sa kanila. Alam niyo kung bakit ako naniniwala dito? Kasi ginawa sa amin yan eh. Nung nasa Malaysia kami. Kaya hindi ko babalik sa Malaysia eh. Pasensya na Kahit i i-persona ng grata pa nila, wala akong pakialam. Tandaan nyo, nakulong kami dyan eh. E doon nakikwento ko na sa inyo to eh. Kasi tinarantado kami dyan eh. Yung club owner, actually Malaysian tour yun, pati Thailand, pumunta pa kami. Nag-show kami. All along, kinuha nila yung passport sa amin. Eh... Sabi nila may working permit na. Kasi ang ang, ang diyan sa Malaysia, kahit to nung no, nagsu-show din kami sa ganting, ha? Yung una namin kaya nga kami may tiwala eh kasi nung no, una nagsu-show kami sa ganting. Alam niyo yung ganting Resorts world sa Malaysia. Okay? Pag punta namin diyan, tourist lang. Pagdating namin, kukunin yung passport, kukuha sila ng working visa, tapos before the show, ibabalik sila, ibabalik nila sa amin para hawak namin yung working visa namin. Okay, ganun, ganun na Resorts World. Maayos ang sistema nila. Ang ginawa sa amin itong ibang producer naman na marami siyang club sa Malaysia. Eh, ganun din pagdating namin doon, naka-tourist visa kami. O, sabi niya, o bago kayo mag-work, kunin muna namin yung yung uh, um, inyong uh, uh, passport. Tapos eh kukuha namin kayo ng na working visa. So, tuwing nagpa-perform kami, sabi nila, okay na, yung papel nyo, nasa amin na, may, may working visa na kayo. So, confident naman kami. Hanggang yung last day, inabangan kami ng immigration. Okay? Yung immigration, nakaupo lang pala sila. Punong-puno yung club. Tapos, alauna na kami nag-start. After the second song, or during the second song, nagtayuan lahat ng immigration which is half of that club, nagtayuan. At sinabing, huli. Kami pala ang pinunteriya ng immigration. Kami. Hinuli kami at sinabing wala kayong working visa. Asa ng passport nyo? So binigay ngayon nung may-ari yung passport. Nahuli kami. Limang araw kaming kinulong. Eh yung mga immigration officer, mga fan pala ng Mocha Girls. Oh, walang biro. Fan sila ng Mocha Girls. Sabi ko mga tarantado ito. At naikwento nila na sina jayon yun, tatatagang abangan kami. Nung nabalitaan nila na pupunta kami, sinadya jana na nila yun, tapos para ipitin yung producer. Yung producer kasi mayaman yung may-ari ng club, mayaman. At meron siyang mga illegal daw na aktibidades doon. Na hindi naman namin alam, hindi kami taga Malaysia Tapos so sabi namin, ah okay, so ano kinalaman namin? Siningin nila yung may-ari. Yung may-ari, yung, yung, yung immigration, tinayming talaga na Mocha Girls. Kasi sikat ang Mocha Girls noon eh. Ang gagay naman din, sikat pa rin. Ibig sabihin, kilala ang mo kagaya sa Pilipinas. It will be so scandalous kung hindi magbayad o hindi kami piyansahan ng club. In other words, ginamit kami ng immigration para magpiyansa yung club. laki ng binayaran ng club, million. Binayaran ng club yung immigration para palayain kami after five days. Actually at that time tumawag na kami sa embassy namin noon. Duma pa to before PRRD pa to. Matagal na ito. So tumawag kami noon, 'di ba? Tinawagan namin yung ano, yung uh, uh, embassy namin. Tapos sabi pa nung mga taga Malaysia doon, walang magagawayan. <laughs> walang magagawayan tawag-tawag niyo. Sa kailangan talaga magbayad nung ano nyo. Nagkabayaran. Alam nyo, tanong namin paano ko na lamang illegal yung bayaran. Tinanong ko, Sir, do you mean we have a record now in... Immigration to ah. Yung, yung pinuno nila. Kinausap ko na masin sila, do we have a record now? We cannot come back here in Malaysia. No, no, no. You have no record. Everything is erased. <laughs> erased? Ano yun? <laughs> Wala daw kaming record. So anytime you can come back. O give us a call. I-assist ia pa daw nila kami pagbalik. Kasi nga pan eh. So sabi ko, anak ng tutsang kalabaw to. So ginamit nyo lang pala kami para masigil nyo yung producer namin. Hayop! Kaya muka, mula noon, eh talaga hong uh, inano na namin, inano in na namin po, inano na namin na sabi namin, hindi talaga kami babalik sa Malaysia. kahit anong mangyari, magkamataya na. Ibig sabihin, totoo yung nangyayaring ganyan. Na minsan, nang uhuli dap. Uhulihin ka, tignan mo ito, ang dami nilang hinuli. Tapos siningil sila. Sino? Kasi alam nila mga legit, legit businessman to eh. O, oh, siningil nila ng milyones. Mangging magbigay ng pera, kaya sila lang ang kinulong. Labing apat naman sa mga yan ang nakapagpiyansa na sa halagang 62,000 pesos bawat isa. O, tingnan nyo, siningil sila. Nananatili sa Camp Bagong Diwa sa Tagig ang dalawang iba pa. Maaari silang ma-deport. Itinanggi naman ng abogado ng mga negosyanteng Indian na undocumented aliens ang mga dinaki. My clients are holders of valid Indian passport. They have valid 9G 90 visa, they have AEP, and all uh, immigration documents are legal. Hinihintay pa ng News 5 ang pahayag ng Bureau of... Nakakahiya itong immigration natin. Ooh! Hindi, mantakin mo yan na mababalitaan sa mga bansa na yan. Oh, meron tayong kababayan doon, inipit. Eh, Ay okay, tulad ko. ba? Diba, sinasabi ko sa inyo, ganun ang ginawa sa amin ng Malaysia. O eh kayo, magbakasyon kayo sa Malaysia. Bahala kayo sa buhay niyo. Hindi, yun lang. You know how corrupt Malaysia is. Sorry to say, but this is true. Tingnan mo nga, sinipa nga yung ano nila dyan eh. Di ba yung prime minister nila? Napanood nyo yung istorya na yun? Yung sinipa yung prime minister nila? Oh. Ibig sabihin, nababalita yan eh. O, oh, eh, tanungin ko kayo ngayon. Oh, kayo mga nakadinig. Eh. Gusto nyo pa ba magtrabaho dyan? O ganun din ang ganun din ng ginagawa ng ibang nakaka-experience ng pangit dito sa Pilipinas. Ibabalita rin nila. Oh. Hindi ko ba kahihiyan yan sa bayan natin? Tapos gusto ninyo, hindi, ito lang ha, gusto ninyo ng bagong Pilipinas. Ano to, bagong mga darambong? Bagong mga scammer? Kung dati mga scammer eh, yung mga vlogger lang. Katulad ni... Eto, by the way, ha? Highway. Nagbibigay ako ng babala sa inyo, ha? Sabi ko sa inyo, eh. Wala tayong sinasanto dito, eh. Makinig kayo na mabuti, ha? Makinig kayo, makinig kayo. May isang Iskonyan vlogger na iskamer. Mag-ingat kayo. Mahilig dumikit to. Kay Orme. Naku po. Merong mga screenshot ho na pinadala na kay Boss Dada at ni-report itong iskamer na vlogger na to. Ang daming hinihingi. Ang daming inaano. Basta ito lang ang lagi niyong tatandaan. Lagi niyo itong tatandaan. Pag may tarantadong vlogger na nanghingi sa inyo ng pera, ng utang, may sakit ang ananay, may sakit ang tatay, o may project na ganito, may project na ganire, iskamer yan. Huwag naman taksi tayo maging tanga. At hinihingan tayo ng pera. Sabi, sabi ko sa inyo, wag ho Wag mo tayo. Eh, yung magkusa, walang problema. Sige, magkusa kayo dyan. Pero yung magme-message pa sa inyo, sasabihin pa sa si inyo kasi may project tayo. Gusto nyo mag-donate kayo. Mga putang ina yung mga yan. Wala ho, ha? hindi ako nagbibiro. Pagka ganyan, no, wag ko kayo maniwala. Kung ako nag-message sa inyo, wag ko kayo maniwala. Ako hong hindi kong ginagawa yan. Kaya nga ako tinawag, sinabihan ni Boss Dada, alam mo, ikaw, Banat Bay, nabero ka daw ah. Kasi never ko talagang ugaling sumagot sa text, sa PM, sa mga followers o subscriber. Ayoko eh. Kasi mamimisinterpret ka. Di ba ho, katot katotoo lang. Kita nyo si Anharot. Asa ng asa. Kahit tinataboy ko na, asa pa rin ng asa. Eh, eto walang biro kahit sa mga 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 ano natin, mga moderator. Pag nagme-message ng personal yan, hindi ko sinasagot yan. Ayoko kasi magkaroon na ma-misinterpret ka eh. Iba kasi yung karisma mo na, pag lalo na lumabas ka na sa YouTube, di ba? Bulahin mo lang ng konti yan, bibigay yan eh. Tama, mali. Kasi nga, may power ka na nakuha mo na yung karisma nila. Huwag mong gamitin sa katarantaduhan. Tapos, magpaparinig ka, bibighigi ka na, may proyekto kasi ko. di ba? Kaya nga yan ang ano ko eh, pagka may umuwi dito, ako manlilibre sa kanila. Maniwala ko kayo sa akin, pag eh, si Randel Bonagan, walang ginagastos siyang pag umuwi yan dito eh. Kaya nga kahit nung nagpunta ako sa San Francisco, ako pa nang lilibre eh. Although minsan na, nang din, nagbibigay ng kusa. Pero oh totoo, nagbigay siya. Ito, ito galing sa kanya to. Ang favorite kong camera oh. Pero hindi ko iningi sa kanya to. Alam niya uh, basta lang siya nagbigay. Pero pag kumakain kami niya, nakuhon ang lilibre diyan, nga... ang ang ano uh, nunjan. Kaya lang kasi yung ano niya, yung asawa niyan masyado mabait eh. Bait kasi ng asawa niyan eh. De, pero mabait din naman si Randel. Nanlilibre lang si Randel pagka sabi niya gusto mo ng ano. Meron akong alam doon. Sabi ko, sensya ka na Randel, di ko hilig yung mga ganyan-ganyan. Diyan sa street na hindi ko hilig pumunta. Joke lang po, Madam Mechua. Nilaloko ko lang po kayo. <laughs> hindi po totoo, napakabaito ni Randel. Niyaya ako nga, sabi ko, Randel, mambabae tayo dito. Sabi ni Randel sa akin, hindi, alam mo, mahal na mahal ko, asawa ko. <laughs> hindi ko gawain ng mambabae. Sabi ni Randel sa akin, sabi ko, grabe ka pala, Randel, talaga pang faithful ka pala sa asawa mo. <laughs> Bumawi, ano? Eh, anyway, atatapa Ano pa ba? Uh, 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 uh. Aha, aha, ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Secretary Larry Godon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA, ang mga nasa likod ng peking dokumento laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pilit na sinasangkot sa isyo ng iligal na droga sa pulong balitaan sa Quezon City, inihayag ng kalihim na lumiham na siya PDEA Director General Moro Virgilio Lam Ako, pabora ko sinang siya sinaginagawa mo na sinabi mo na dapat kasuhan ng PDEA. paborako ko dyan. Para magkalabasan ng totoo. Ako ay challenge PDEA. Ito eh. ha, ah, wala akong sinasabing hindi totoo yung dokumento ng PDEA na nilabas ni Marlica. As a matter of fact, ang leaning ko pa nga doon, mukhang totoo to eh. Hindi lang napirmahan. Ibig sabihin, hindi lang na -aproban. Okay? Pero, ang lagi kong punto doon, it will not do anything good sa ating bayan. Bakit to? Wala, sawa ng Pilipino dyan eh. There's nothing new with that issue. Yan ang totoo. Pero naniniwala ako. Doon sa, eh, sa 2022 pa lang, naniniwala na ako eh. ba? Diba? And yet, nothing. Nothing will happen. Pero maganda tong ano na inaano ni Gado na kasuhan ng pedeya. Nako, maganda. Magkakalabasan ngayon ng ebidensya, ipapatawag ngayon yung witness. Tama mali. Ako nga sa totoo lang sana magkaroon ng Senate hearing dyan kay Batoy. eh. Bato. Kasi Bato si Bato ata sa drugs eh. Uh, chairman on na uh, ewan ko kung anong chairman yun na nagda-tackle ng drugs eh tingnan natin si Bato Bato. Bato, bato, pick. Ano na nangyari? Bato. Hindi naman natin sinasabi, Senator Bato, na hinuhusgahan natin yung pedeya na sinungaling sila, ha? Pero bakit di tayo mag-senate hearing na magkaalaman at lumabas yung taga-pedeya? Di ba ho? Sana, sana lang mag-senate hearing, Senator Bato. Para atang uh, yung pagiging bato ninyo naging ano na Naging tinapay na. Pero gayung paman, hindi ko lang magets. Ano ba talaga trabaho mo ga doon? Hindi, nagtatanong lang ako kasi parang wala sa trabaho mo 'yan eh. Yung mga ganyang bitaw, vlogger ka pa rin ba hanggang ngayon? Hindi o totoo. Uh, gano, ano ba? Yung totoo lang. Vlogger pa ba? Ikaw o sekretary ka na ng uh, poverty ba? Poverty na yan. Bakit ano nangyari sa'yo? ...upang maaksyonan ang naturang isyo. Ayon kay gadoon bagamat itinatanggi ng PIDEA ang nasabing dokumento lalo na ang pagkakasangkot ng punong ehekutibo sa isyu ng ilegal na droga ay hindi pa rin ito sapat dapat ano ang mapanagot ang mga nagpapakalat ng peking dokumento dahil nakakaapekto rin ito sa imahe, integridad at kredibilidad ng PDEA. Alam mo ingat ka gadoon baka mamaya malaglag ka sa ginagawa mong yan. Maniwala ka sa akin. Ako may payo ako sa iyo eh. Nakuha mo na yung gusto mo eh. Nakuha mo na yung kapalit ng pag-iingay mo eh. Nakuha mo na yung kapalit ng pagmumura mo. Naging sekretary ka na, tumahimik ka na lang. Pag yan, eto ha, ah, gadon ha. Ah, pag yan, lalong bumagsak ang, ang presidenting nag-appoint sa'yo, baka malaglag ka. Mali ang ginagawa mong yan. Honestly, mali ang ginagawa mo. Kasi you're giving, eto ha, ah, gadon, nasa ng utak mo? Nagtatanong lang ako gano'n. Kasi if I were you, dapat dun ka sa senyales na ginagawa ng amo mo, which is ang presidente. Ano yung senyales na yon? Yung presidente mo, ini-ignore yan eh. Yung presidente mo, ini-ignore yung issue ng PDEA kasi pag pinansin niya yan, lalong lalaki yan. Ganun ang labanan sa propaganda eh. Eh bakit para atang pinapansin mo at pinalalaki mo? Yang sobrang pagsisipsip mo sa presidente, baka ipaka ipakahamak mo yan. Hindi mo ba napapansin? Wala nang ang pumapansin dyan sa PDEA issue na yan. Eh. Wala nang pumapansin dyan. Isang sagot lang ng PDEA, hindi totoo yan. Tapos na. Sino ba ba nagpapalop niya kung hindi si yung vlogger tsaka ikaw? Eh kung tumahimik na kayo, kung tumahimik ka na, walang papansin yan. Eh, nilalaglag mo sarili mong amo. Ganyan ka na ba kahina ang ano ngayon? Ang alam kong natanggal lang sa'yo yung title na abogado. Pati ba utak mo na natanggal? Dahil ako nagtatanong lang ako ha. Hindi kasi, eto ha, isipin nyo na mabuti. Kung kayo ang kakampi ni Marcos, di ba tumahimik yung presidente, hindi nga nagsasalita eh. You should follow kung ano yung ginagawa niya. 'Di ba? Hindi mo dapat pinapansin yung mga hindi na pinapansin ng presidente. Ibig sabihin, gusto niyang yung apoy mawala. Eh ba't mo pinansin? Anak ng weteng naman oh. No? Ito namang isa inutusan niya ni Ahas. Mali yung utos eh. Bakit mo uutusan ng isang tao na palakihin yung isyung wala na hindi na pinansin? Mali naman 'yan. Sa mo na naman natutunan yang inutusan siya ni Ahas. Siguro ano ka? Uh, DMS ka. Ito si Red Skeeter. Baka DMS din to eh. Alam nyo yung DMS? Meron kasi DDS eh. Yung mga kami. DDS kami. Mga banateros. DDS. Yung DMS, mga diehard Maharlika supporter. Ito yung mga panati ni Maharlika. Iba ho yan ha. Wala ho sa DDS yan. Ang tunay na DDS, hindi ho, hindi, ah, uh, tinatawanan yung ganyan. Hindi, totoo. Ang tawag ho dyan, DMS. Die Hard Maharlika Supporter. Ang tunay na DDS, hindi nagpapabudol. Katulad namin. Hindi nagpabudol. sakit ba? Ito, totoo. Tuloy natin. La, nanawagan din si Secretary Gadon sa Public Attorney's Office at Office of the Solicitor General na tulungan ang PIDEA sa pagbalangkas ng reklamo. It is not enough that they deny the legitimacy and authenticity of that document. Gusto talagang pumapel nito. <laughs> Jollibee ka talaga, bida-bida ha! <laughs> What they should do as I suggest, is to uh, act on it and immediately file uh, a case against those people who are peddling these uh, fake documents. Ayan. Mali kasi. Mali talaga. Payuhan ko kayo, ha? Kayong mga amuyong ni Marcos. Tumaiimik na lang kayo. Pero kung gusto ninyong palakihin, ah, maganda yan. Tama yung ginagawa ni Gadon. Kung ang, ang motibo ni Gadon palakihin ang issue ng uh, PDEA, mag-ingay ka pa. Tuloy mo lang yan. Kulitin mo ang PDEA, puntahan mo, magpabidyo ka doon. Dalhin mo yung vlogger mo, dalin mo yung mga mainstream media, tapos idalin mo yung papel sa PDEA. Palakihin mo yung issue. Ituloy mo. Para magkatawagan ngayon dito sa uh, itong ano, maganda itong labanan na to. At least maglalabanan isang bobo, isang at saka isang boba. Tingnan natin. Hmm. Bonat bay. Boss bay, sa inyong opinion lang na dead na issue. Marami pong gustong imbestigahan yan sa Congress. Ano yon? Ano yung tanong dun? Pakilinaw naman ng uh, uh, statement nyo. Hindi ko alam kung statement yan o tanong eh. Sabi nito, ako DDS and DMS. Walang ganun. Walang ganun, walang ganun, madam. Walang ganun. Tanongin mo si PRRD kung may ganun. ba diba, ano sinabi ni PRRD? Kung meron niyang video, matagal na lumabas yan. Kaya walang video. Hindi ko kasi pe pwede yun. Yan ho ang number one budol sa bayan natin. Hindi na nga ho kayo naniwala kay PRRD noon. ba diba? 2022, ayaw ninyong paniwalaan si PRRD sa kanyang sinasabi. Ano nangyari sa inyo? Nabudol kayo. Bumalentong kayo. Nung nabudol kayo, bigla kayo naging kontrabida ngayon. Sasabihin nyo, eto si Marcos, eto si Marcos, eto si Marcos. Tama, mali. Tapos, i-insist ninyo yung gusto ninyong paniwalaan. Sino ngayon ang pinaniniwalaan nyo? Yung nambudol din sa inyo noong 2022. Tapos, ngayon, binubudol na naman kayo. Bakit? Ang issue nyo, yan pa rin drugs, drugs, drugs. Ginawa na ni PRRD yan. Hindi nga effective, kaya nga bumawi siya eh. Kumabig siya. Hindi, hindi nyo nabasa yung galaw ni PRRD. So you are not a DDS. A real DDS, alam ang galaw ni PRRD. Sumusunod sa galaw ni PRRD. Hindi nyo na ba napansin? Bumawi si PRRD doon sa issue na yon kasi hindi effective. Yan ang katotohanan. Ano yung biglang issue na inano niya? Yung konstitusyon. Sana matuto naman tayong bumasa sa galaw ni PRRD. Hindi yung kung kani-kanino tayo naniniwala. Ako nga, wag nga kayong maniwala sa akin kay PRRD lang. Eh. Yun ang tunay na DDS. Oh, sabi nito isa ako DDS at BDS. Banateros Diary. Di ba? So sana this time you listen and you watch PRRD. Speaking of PRRD, Teresa Enomoto, salamat po. Speaking of PRRD, handa na ba kayo? Oh, ito. Ngayon, nag-text lang o. Ito, gabi lang o. Nag-text o yung... yung uh, basta, yung contact po natin kay PRRD at pinapa-announce ito. Ayan. Panoorin nyo na lang. Okay? Hindi ko kasi ma-download eh. Uh, Panoorin nyo na lang dito. Merong official TikTok na nilabas si Pangulong Duterte na kung saan, diyan siya maglalabas ng mensahe. Personal. Mukha niya. Alam mo, this is a perfect move of PRRD. Kasi ang daming amuyong na nagre-represent kay PRRD. Ang daming jalibi, ang daming bida bidabida. And this time, dapat directly kay PRRD namang galing kung ano yung gusto niya sabihin. Kaya mag-follow po kayo dito sa Rodi Duterte Official. Okay? O magtataka kayo ba't di ako nakapalo kasi hindi po ako nakalagin. Sa Facebook, sa ano ho yan eh, desktop. Hindi po ako nakalagin sa desktop. So, ayan po ah. Rodi Duterte Official. Yan po ang kanyang TikTok. Okay? Pina-announce po yan ng mismong kanyang sekretary. So, yan po ay official. Sinasabi ko na po sa inyo yan. Nakita ko post ni Kitty ano. may TikTok na si Tatay Digong. Kaya dyan po kayo mag-follow para wala na hong ibang pinanggagalingan ng impormasyon kung galing kay PRRD, galing kay PRRD magsasalita siya. Pag hindi galing sa kanya, hindi pag hindi galing dyan, hindi galing sa kanya 'yon. <laughs> Naintindihan natin? Oh. Ito po a ah, announcement po ito galing po mismo sa kanilang kampo. Yan po ay sana, kaya naman ako, ang advice ko lang po sa kampo nila, pag meron pong mensahe si PRRD, idirekta nyo na ho diyan. Huwag nyo nang padaaning kung kani-kanino, kung sinong alipores diyan, kasi lalong gumugulo. Gumulo eh. Wala naman yan, lintik na gentleman's agreement na yan, nagkagulo-gulo tuloy. Kesa na nakakatulong yung mga amuyong, nagulo tuloy eh. Kaya sana ho, yung uh, mga namumuno dyan, nakasama ho ni PRRD, pag meron nung gustong mensahe si PRRD, ilabas lang ho dyan. Sabihin niya lang ho di ba? Pasabihin niya kunwari. Si Banat Bay, pogi, ganun ba? Bero lang, bero, bero lang. Bero, bero, kung lang kayo Mr. PRRD, ha? So sana po ay uh, i-follow nyo po yan. Roddy... Duterte official sa TikTok. Kung wala pa kayong TikTok, may madali lang naman po. Pwede nyo naman i-connect yung iba nyong account sa, uh, mula sa Facebook. Ayan o, ayan na. Pinost na ni Anharot. Tinan mo. Ganyang kasipsip si Anharot sa atin eh. Di ba? Hindi, mabait yan si Anharot Ano lang talaga yan. Atrabida lang talaga yan. Pero mabait yan. Ha? Anharot, magpakita ka na nga sa amin. Meron na kasi surprise. Sige na. Ako magbibigay sa inang Ray-Ban. hiyana ako sa iyo. Eh. Uh, ayan ha. Ayan na po yung pinos ni Anharot. Harot. Yan po yung TikTok na yun. Opo, mag-download po kayo yung mga ano ho, yung mga wala TikTok. Alam ko marami ho sa atin medyo sanay kayo sa Facebook, di kaya sa YouTube mag-download na rin po kayo ng TikTok para eventually sasayaw na rin kayo ng tinitigan mo. Maraming mga loko-loko dyan. Nene, <laughs> ne, ne. Biro lang o. Oh. Mag-download po kayo ng TikTok tapos ipalo nyo po Rodi Duterte Official. Naku, sabi, nakaban ang TikTok dito sa Jordan. Naku po, patay tayo dyan. Wala tayo magawa ba? Pagaganyan. Hindi, ganito na lang. Pag may mensahe si PRRD dyan, ipapalabas na lang natin dito. Ha? Promise. Di ba mas maraming kalaban dyan sa TikTok? Hindi, alam mo, maganda nga yung ginawa niya. Bakit? Ang may-ari ng TikTok, China eh. Para may istorya na naman yung mga media. Sabihin nila, oh, bakit may TikTok si PRRD? Kasi sa China. Di ba? Alam mo naman yung... Alam mo, may mga katulad nila Hedarian eh, tsaka mga katulad ni Mark Models of Manila eh. Iyan nabi, maraming salamat po. Di ba? Hmm. Okay na, tama na. Marami na itong usapan na natin. Maraming marami pong salamat ha. kita suli tayo. Sana po ay uh, subaybayan nyo pa rin po ako bukas kung tayo po ay makapag-live. Uh, thank you very much po. God bless everyone. See you again tomorrow. Bye-bye. Much of the world's messaging is look at you, get what you want right now. Consumer Christian, it's all about me now, what I want. As Christians, let me speak to you. Are you also that way? I wanna hear what I want from this person with this music, with this environment, because if it's not the way it is, I'm out. This worship service is not for me. And then God is gonna speak and say, Really? I didn't think worship service was about you, I thought it was about me. I pray that we take this seriously. Loving radically others more is saying, instead of what can I get from this church family, you want to ask yourself, what can I give to you, Lord, to this church family? How can I serve here? If you're here just sitting and listening every Sunday and you're not being transformed and being spurred to serve, I want to speak to you. Maybe you're just a consumer and if you are you're going to miss out on all that God has in store for you and let me warn you God can even discipline you because he doesn't want you to stay there we are built to serve on this side of eternity we will be serving and that side of eternity in heaven we will be serving so get out of the consumer christian mindset